pabong kalakpakan po natin ang pinakamamalapay sa President. Mulit ba lahat ng pinamatas ng pupuri po kalati pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay yung Susan, the world honor, dubli paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay yung Susan President, sa ating kagalang-galang Panginoon na Pastor Willis Albedan President, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Comon Albedan President, sa kanilang mga inuwang turot aral maminumhal na kailanman ay hindi natin malilimutan President, sa kanilang pagtuturot pag-aaral maminumhal at sa kanilang mga bungat panalangin President. Ito po yung mga naging bunga maminumhal. Nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa ministeryo sa banal na gawain ito, maminumhal, dito po nagbago ang ating buhay. Pinagaling tayo sa malubhang magkaramdaman, dito sa magat ng problema sa mga oras no. Ito'y pinagpapala na ng ating pinakamamalapay Jesus President. Nagpapaabot din tayo maminumhal ng magandang umaga na po to the whole family of Alameda Children, sa kanilang buong pamilya, President. Maging sa lahat maminumhal ng ating mga kapiling, mga kasama sa mga oras to, ang ating mga beloved elders, President, sa lahat pong maminumhal ng ating mga beloved pastoral workers, President, sa pangangasiwa po ng ating beloved Lord Perchigo Bubuynir at katuwang ang kanyang malanak ng beloved Sir Divine Year, President, sa kanilang mga kasama, mga kapiling, ating mga beloved workers, President, sa lahat po maminumhal ng ating ginagamit sa dulang ng ating pinakamamalapay Jesus, sa pupunan po ng ating mga beloved choir, sa pupunan po ng ating beloved instrumentalist, President, help of the church, sa lahat po maminumhal na ginagamit, President, sa kanyang banalbasan maminumhal, maging sa lahat ng ating mga kapatiran, datihan, baguhan, President, at sa lahat po ng naabot at nagkakarinig ng tino sa ating mga kapitbahay, magandang umaga na po, President, sa ating pinakamamalapay Jesus, President, maging sa lahat maminumhal, nagantabay po sa ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, President, nariyan maminumhal, na itinaragdag ng ating pinakamalapay na nanonood ng ating live webcast. Magandang oras po niya sa inyo. Muli, magandang umaga na po sa ating pinakamalapay na President. At narito rin muli sa ating pagsagawa ng ating pananambahan, maminumhal, ang banal na gawain ng ating pinakamalapay na President. Muli tayong magpupuri, maminumhal, masayang awitin, at mga mulmanay na sa bagay na yan, President, ating pong inimbita ng pinakamalapay sa presensya ng ating pinakamalapay Jesus, ang siyang bawat nagpapalakas sa ating pananampalataya natin sa ating malapay Jesus. President, at sa pagpatuloy magawain, masaksayan nyo rin po, maminumhal, mga pinagpalang mga bilabod na kapatiran, maminumhal, na mapipili na maghahayag ng kanilang mga buhay ang panotoo, kung paano po kumilos ang ating malapay sa kanilang buhay, nagbagong kanilang buhay, binagaling sa malubhang maramdaman, ito sa bagat ng problema, at sa mga oras to sila pinagpapala ng ating malapay. President, sa portion po ng pagpapatuto, dyan nyo po maririnig yan. President, at sa papatuloy balgawain, maminumhal, narinig po, masaksiyan nyo rin po, President, mga pag-awitan ng mga iba't ibang mapupunan, mamilamang mga awit, President, sa banal na basan ng ating malapay Jesus, sa pupunan po nating beloved adult choir, ating beloved children's choir, ating beloved youth and singles choir, ating beloved finance choir. Mamaya po yan, mamilang President, at muli nating dadamahin ang pinakamalapis at balang presensya ng ating pinakamalapay Jesus. President, at sa papatuloy paggawain, maminuhan, masaksiyan nyo rin po, President, ang pinagpalang mga ngaral, mapipili po, papaliwanag po, patungkol po sa pagkakalob ng ating mga kasambubahagi, handog ng President, dito maminumhal, tapo'y aral patungkol po, President, sa pagkakalob natin maminumhal. Pag nasunod po natin yung bagay na yan, President, narinig po ang pinangako ng ating malapay Jesus, ang triple blessing na pagpapala lalugit ang palang spiritual, President. At ang huli, maminumhal yung pangangaral ba ng salita, President, ng ating pinakamamalapay Jesus, President, na narinig maminumhal, sabi ng banglikod, kung tayo literally maminumhal kumakain ng mapagkain, nagpagpapabusog, at nakapagpapalakas ng ating physical na pangangatawan, kinakailangan din po, President, tayo kumain din po ng salita ng Diyos. Ang pagkain salita ng Diyos, maminumhal, yung pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban, hindi lamang po dito sa ating pastoral house, hindi lamang po dito sa ating chapel, President, maging sa ating kanya-kanyang tahanan, pag-uwi po natin, President, na rin maminumhal, dala-dala po natin ang banal na kalooban ng ating malapay Jesus at ipinamubuhay natin yan, President, upang makita ng lahat ng mga sanlibutan, President, kung paano tayo maminumhal, kumikilos sa ministeryong ito, President, na tunay na binago ng ating pinakamalapay. Yun po yung pagkaing spiritual, President. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapay. Sabi pa ng ating pinakamalapay Jesus,
na wag na natin pabayaan ang ating pagkakatipon na kagaya ng galing ba kundi nila natin mag-aralan sa isa-isa lahat ng mamalas na malapit na yung araw. Appreciate yung araw na kasi nasabik-sabikan ng lahat ng mga Kristyano yung pagbabalik ng ating pinakamamalapay yung Jesus. Appreciate na narito tayo maminumhal upang magpuri. Ibigay po natin yung 100% po natin pagpupuri sa ating malapay Jesus na rin dyan po nalulugod ang ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate sa ating pagpupuri maminumhal. Sabi nga ng lahat ng mga mangaral maminumhal. Katulad ng halimbawa natin, appreciate, yung puno, maminumhal, na narin natutuyuan ng madahon, maminumhal, pag ito ay nagpupuri na sa ating pinakamamalapay at sumasayaw, appreciate, na rin nalalaglag ang mga dahon na maminumhal at mga sanga na natutuyo. Appreciate, yun po yung mga pagsubok, maminumhal, na talagang na rin appreciate, na napapabigat, maminumhal, inaalis ng ating pinakamalapay sa appreciate. Ganon din po sa mga Kristiyano, maminumhal, sa ating pagpupuri, pag nalugod ang ating pinakamamalapay Jesus, lahat ng ating pangangailangan, ang ating mga bumibigat sa ating maminumhal, sa ating paglilingkod sa ating malapay sa appreciate, aalisin po lahat yan ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay sa appreciate, sa maminumhal. Sa oras na ito ay ating appreciate, ating Sunday service, appreciate. Kaya magkaisa tayo maminumhal, magpasalamat, magpuri, na rin po maminumhal, appreciate, dahil nakikita ng ating pinakamalapay lahat, maminumhal, yung ating ginagawa, appreciate. Kung tayo ba'y seryoso, maminumhal, sa pagpupuri, alam ng ating pinakamalapay yung Jesus yan, appreciate. Kaya sa oras to maminumhal, hindi ko na masyadong kapabahan, maminumhal, ang papaliwanag po, appreciate sa ating pagka-MC, maminumhal, upang tayo makapagpuri ng mas maaga-aga, maminumhal, upang appreciate, sabi nga, pag maraming pagpupuri, mas maraming pagpapala, appreciate. Sa oras na maminumhal, bago tayo mag-start, tayo po maraming magbukas ng isang time team na pananalangin sa ating pinakamalapay Jesus, appreciate, upang ang gabay at patnubay ng ating pinakamalapay Jesus ay laging suma sa atin, appreciate. Sa oras na maminumhal, ang iba'y lumuhod, appreciate, ang iba'y na rin maminumhal, tayo tumayo, appreciate, magtaas tayo ng dalawang kamay bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalapay. Magkasya na manalangin, hallelujah. Dagila pagpala po ng Ama, Diyos, ang bonus sa nagpupuri ng papasalamat sa oras to. Sa malahating pagdating ng kapatiran nila, pinag-ingatan mo sa kanilang paglalakbay, maraming salamat po mga pa Jesus. At narito kami ngayon sa Balarpan, kami po nagkasama-sama, nakatipon-tipon na rin, halang napapakumbaba. Huminang habag kapaturan sa pagkulang pagkakamali sa amin kami ng asumpo ng bawat sa nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, wala pa yung suga. Kasama kami ng iyong dugo na umagos sa kuros ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadala po sa pagkalahatan at sa bungat panalangin ng aming kagalang-galang balins na pasululis. Sama mo kami, wala pa yung sa aming pagpupuri, wala pa yung sa halila, bubuksan ng ibang gawain, halila sa pag-MC, sa opening prayer, pag-awitan ng mga Diyopos ng solemn song, lahat ng mga puring ay awit sa iyo, ialay mo. Darin, i-anoint mo, malapay sa halila, upang sa lahat, malapay sa halila, na madampo namin, ang malapay sa halila, ay matamis sa malapresensya sa aming kaligitnaan, malapay sa isang napapalakas sa bawat pananampalatay namin sa iyo, malapay sa. Darin po, malapay sa mga, darin lang sa mo rin po, malapay sa mga pinagpalang, mapipili mo na magkahayag ng kailang mga buhay pa ito. Kung paano ka kumilos sa kailang buhay, nagbago kailang buhay, pinagaling sa malubang karamdaman, nilutas sa bigat ang problema, malapay sa halila. Lahat ng kanilang hayag ng buhay na patuto, yan ay po pasupang sa lahat ng narin, hallelujah. Nanonood ng aming live webcast sa mga baguhan po namin, narin, hallelujah. Ay maunawaan po nila gaano kahalaga ang panalagawain ng Jesus Miracle Crusade na rin, hallelujah, Jesus, na ikay naghihimala, malapay sa hallelujah. At kung pero mo mabanal gawain, at malapit po sa kanya sila dumaroon, upang sila makapini sa paglilingkod sa iyo. Lagi sa rin po malapay sa mapag-awitan po ng aming mga beloved mga pupunan po ng mga choir, simula sa ating beloved adults choir, ating beloved youth and beloved children's choir, beloved finest choir, lahat ng mapuring awit, malapasala na rin, hallelujah, ianoint mo, balang daluyan, muli, madama po namin ang matamis sa malapresensya, malapresensya. Na rin po, lang sa mo rin po ang pinagpalang mga ngaran, mapipili mo po, papaliwanag po patungkol po sa pagbigay, kasampung bagay handog, na dito lahat ng mga Kristiyano, sinusubok mo, malapresensya ng kanilang pag-ibig, na rin pinangango po rin ang triple blessing ng pagpala, lalo din ang papalang spiritual. Lang sa mo rin po ang huling ito balgawain, pagangaral balang salita, kumabigay ng bisahe, sa ipapangaral nila, sa bawat ikatatag ng bawat mananampalatay. Sama mo kami malapit sa balgawain sa simulan hanggang sa matapos, tagal ang kalakasan, malapit sa paano kami iningatan, pinag-ingatan, pinarating, malahati sa balgawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa, na rin nagsasagawa ng pananambahan sa mga oras to. Lalo-lalo ng mga kapatiran po namin na rin, hallelujah, maglalakbay at naghahanda na sa mga oras to. Patong simbol gawain, i-provide mo kanilang pangangailangan upang makarating sila sa simbol gawain sa iba't ibang mga dago. Malapit sa lalo sa mga kapatiran po rin maglalakbay, may madalang masasakyan,
Ang iba'y namsahir, ang iba'y naglalakad, manggagaling pa ng malalayong lugar, pakaingatan po sila at pakaingatan mo rin po ang lahat ng kanilang mga iwanan, sa kanilang mga tahanan, sa anumang mga iniwanan nila, mga trabaho, sa kanilang mga personal na kanilang pag-aari, sa at sama-sama po sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway, hallelujah, sa pagdalo ng makapatiran sa ulat, sa hadlang sa pagdalo ng makapatiran sa ulat, panalangin at sa bungat panalangin namin kagalang-galang bangin sa pasulod. Sabi nila, abay nyo ka-south in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Sa oras na minamahal, tayo po'y magpuri sa ating pinakamamalapay Jesus in person. Hallelujah. Sa umagang pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, karapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, karapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, karapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita.
Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, harapan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Sa aking kahinaan, oh, palagsin mo tunay. Puso'y may kambayan pa pag ikaw ang laging kakbang. Oh, Jesus, dinadalangin ko sandali sa iyo'y hilangin po ang aking buhay, oh Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko na wakas, at ako'y iyong tinawag. Hiwa ng dusa't hirap, uwi sa bayan para lang. Oh, Jesus, dinadalangin ko, Lord, hallelujah. Sa iyo'y hilapin po ang aking buhay, oh Kristo. Hilang sa banal na gawain mo. Sa aking kahinaan, oh, palagasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw laging kakbang. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y
ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa malalang gawain mo nang ako ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tungo, isipan ay lagi litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay noon? Landas ko ay nasa kaniliman, titiyak ang nilalangkaran. Hirap at lungkot ay laging isa, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking nagbuang, lahat ng hirap hinapanan. Buhay ko'y dating pinagunya hunan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, tanglaw sa aking danda. Pag-ibig niya, laging namamalas. Nang si Kristo aking nabuhay, lahat ng hirap hinapanan. Buhay ko'y dating pinagkanya hunan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinapanan. Buhay ko'y dating pinagunya hunan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Okay, ganda ng iba, saya ng buhay ko ay sila. Ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sa pagkahilong araw, nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng bagong si Kristo nang kasama. Tulad ng isang makamay, liwanag ng buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, ng puro ng hirap, pagdusa. Sa Kanya lamang nagawa ng pagmamahal. Maganda ang pag-isna sama. Siyang handaan at katutuhanan sa piling niya walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y purong-puro ng gulay. Ulap pana'y magdilim at gabi may dumating. May umaga pa rin darating nang dahil si Kristo kapiling.
Kay ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko'y kasilang. At ako'y maghahanda na aawit ng papuri sa sa Kanya. Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga, si Kristo na kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing din sa kaliman, puro ng hirap at pagdurusa. Sapagkat ito ang alaman Nagawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na ang sama. Siyang hanggaan at katotohanan, binigay mo lang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay dilim ang gabi, mga maling narating ng si Kristo kapiling. Siyang hanggaan at katotohanan, sa piling mo walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulan. Ulap pa na'y magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin narating ng si Kristo kapiling. Oh, search beyond and know my heart, right here, my home, and see the some real reason be leads me the way, oh Lord, leads me the way, oh Lord, leads me the way everlasting. Oh, search beyond this land and know my heart, right here, my home, and see there be some great reason be leads me the way, oh Lord, leads me the way, oh Lord, leads me the way everlasting. Certainly, oh, search the old God and know my heart, right be my home, and see the reason be leads me the way, oh Lord, leads me the way, oh Lord, leads me the way everlasting. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tanas ang iyong malinga, dalawang pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagbuhay sa aming buhay. Pamalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malang dalawang pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Hawiran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malang
banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagdubang sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itarang sa iyong pangalan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Yes, Lord, hallelujah. Ikaw ang Diyos na bumabagdubay sa aming buhay. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itarang sa iyong pangalan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na humapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Tarang sa iyong banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na humapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay nagpapayapaan. May bagong buhay. Espiritu banal, may bagong buhay. Purihin ang Diyos sa isang bahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala kapayapaan. May pagpapala sa Hallelujah. Espiritu banal, may pagpapala. Purihin ang Diyos sa isang bahin. May kagalingan, lutugan sa Panginoon. May kagalingan, nagpapayapaan. May kagalingan, Espiritu banal, may kagalingan. Purihin ang Diyos sa isang bahin. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay, kapayapaan. May bagong buhay, Espiritu banal, may bagong buhay. Purihin ang Diyos sa isang bahin. Ang pagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pag-isip. Ang nagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di ba't nalaging masaya? Ganyan ka ang buhay ng dagang Jesus, laging may galak sa tuwina. Na ang pagkaligaya at kahanga-hanga dahil nagbabawian. Di naghihilan, iwasan ang buhay, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit, sa dating naman sa langit. Hindi mo niya tayo na magkakapit, upang magkasama-sama. Na ang pagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang nagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di ba't kailangan masaya? Hindi na ang buhay ng kay Jesus, laging may galak sa tuwina.
una pagkaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabagian. Di nagiging iwasan ang buwan, kundi nagmamahalan. Kay Sarap maghuli, kay sarap humawit sa listahan kamasalahin. Hindi po niya tayo na makalapit upang magkasama-sama. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalala, walang gumagapay. Hirap at suliranin ang aking taglayin. Sinikap kong lunasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y kumando, bus ng pag-asa. Hirap ang suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ko ng awit hanggang buhay. Handang lumbay, iyong inawi. Kaya ng awit ko ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit na pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa mag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, ay naglaho, binigyan mo ng hiyakap itong aking buhay. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawit. Kaya ang awit ko ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangamba, kung isingis na iyong kasama. Pag-iingat di ay may ibang mamahal sa'yo. Pag sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pag siyang nagkako na hindi kanya iwanan. Surut haliya, mananampalataya sa nag-iisang Diyos na himala. Walang bagay na di kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa mo sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay hanap na sa ating pag-ibig. Pangambay dumadawi sa puso, lito siyang nag-isip. Ngunit di ka dapat pagkakot kung ito ay mangyayari. Ito ay nagdalaman kanyang pagbabalik sa mundo. Pananampalataya sa nag-iisang Diyos na himala. Walang bagay na di niya kaya
puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na Papawisyo Manampalataya Sa nag-iisang himala Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. As for me, I will behold thy praises rise days. I will be satisfied when I be in the light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy praises and righteousness. I will be satisfied when all we read the lightness. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. Oh, how I love you, how I adore you, my umbrella and my sunshine, my holy Lord. Thy Creator became my Savior, and hold as boldness burning me. Oh, how I love you, how I adore you, Bumper and my sunshine, my holy Lord. Thy Creator became my Savior, and hold as boldness burning me. Thou promised glory and the living story, my God and Savior's here, and Jesus is here. Oh, he loved angel, who is the stranger, and mind and soul tears and now. Oh, he is Lord, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my holy Lord. Thy will be became my Savior, and hold as boldness burning me. Thou promised glory, heavenly story, my God and Savior, and Jesus is here. Oh, we love angels, who soul and stranger, and man and soul tears and now. Oh, you look at heaven. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my holy Lord. Thy Creator became my Savior, and hold as boldness burning me. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my holy Lord. Thy Creator became my Savior, and hold as boldness burning me. Come fill my room, come fill my life, come be my hands, come hold me, speak, look at how come fill my room, come fill my life,
Come take my hands. Come take my hand. Come hold me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass will grow. Without sun, the flowers die. Without God, it cannot be. Yes, it cannot be. Come fill our world. Yes, Lord. Come fill my life. Come take my hand. Come take my hand. I won't be peace. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come take my hand. Come hold me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come take my hand. Come hold me, peace. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come take my hand. Come hold me, peace. Without us, we cannot see. Without hands, we cannot touch. Without heart, we cannot love. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come fill my world. Come hold me, peace. Come fill my world. Come fill my life. Come fill my hands. Come take my hand. Come hold me, come fill my world. Come fill my life. Come fill my hands. Come take my hand. Come hold me, come fill my world. Come fill my life. Come fill my hands. Come hold me, your house something. I'm made out of your house something that I can go. But I am sure. Oh, peace for him. My God is real, for I can feel deep in my soul. My God is real, it's real in my soul. My God is real, who He has was and paid me for. His love for me is Lord higher, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. Some folks need us, some folks peaceful. Who can go on and live be alone? Oh, but I am sure. Oh, this one my God is real, for I can feel deep in my soul. My God is real, it's real in my soul. My God is real, who He has words and made me whole. His love for His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, sweet in my soul. My God is real, who He has words and made me whole. His love for peace, His life who goes. My God is real, for I can feel deep in my heart. There comes something I'm made as though. There comes something that I can do. But I am sure, oh, this one is my God is real, for I can feel deep in my soul.
God is well, sweet my soul. My God is well, who is one, hey, behold, His love for me, His life in goes. My God is well, who I can feel deep in my heart. Some folks be nice, some folks be slow, who can go home and leave me alone. But I am sure, hope is one thing. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real, sweet in my soul. My God is real, free as words, painful. His love, His life to go. My God is real, I am real, deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you where there's no sorrow, no pain, no sickness, but I'll be there. Jesus, I'll be so happy in one of those days. Oh, I'll be there to be with the one. Oh, I will be. Oh, praise the Lord. Oh, He has saved me, has healed me. I was not worthy, oh, I was seated. My destiny was the burden. Jesus came to me, and He saved me. I am free from the world. Thank you for that happening in one of these days. Oh, I'll be there to be one. Oh, I will be. Oh, praise God. Oh, He has saved me, has healed me. Eternal in one of these days. Oh, I'll be there to be with the one. Oh, I will be. Oh, praise God. Oh, He has saved me, has healed me. Eternal. I was not perfect, for I was seated. My destiny was the burning here. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the world. He wanted to say, oh, I'll be there to be with one. Oh, that will be. Praise the Lord. Oh, He has saved me, has healed me. Eternal. Happy, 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 slow. Happy and Lord. Praise God, praise God. To His word. I want you to know how happy and I'm so happy, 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 happy and Lord. Happy, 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 so happy, happy and Lord. Praise God, praise God. To His word.
Lord, I will take, yes, I will take what you want me to take. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must say, wait, on the Lord. You must say, wait on the Lord. Yes, be patient, He will answer what you waste. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Yes, be patient, He will answer what you waste. He will tell us what to think, what to say, what to do, where to go. I'm blessed and I know that I am, cause Jesus takes control of my life. Hey! I'm blessed and I know that I am, cause He promised me to give it to life. I'm blessed, He wants me to be, and it's me wherever we go. And if you happen to ask, how were you brought up? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and I know that I am, cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, cause He promised me to give up His life. I'm blessed, He wants me to be, and see wherever I go. And if you happen to ask, how will you see so? Glory to God. I'm blessed and I know that I am, cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, cause He promised me to give up His life. I'm blessed, He wants me to be, and see wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, He promised me to give up His life. I'm blessed, He wants me to be, and see wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, He promised me to give my life. I'm blessed, He wants me to, and see wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? You're blessed, blessed, blessed. Bye-bye tayo sa lahi. Hanggang sa lahi, kung tayo naroon, puso tayo kasi bye-bye tayo sa lahi. Walang bayan, binayan ng Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa lahi, hanggang sa lahi, kung tayo naroon, puso tayo kasi bye-bye tayo sa lahi. Walang bayan, binayan ng Jesus sa Kalbaryo. Sa'y natin na nabating at nakanapan, kasalanan ay iwag singit sa matang langit ng buwan. Sabihin natin sa iba, upang sila'y makanta, upang sila'y di parusahan, doon sa malaki ng buwan. Kasi sa'y natin na nabating at nakanapan, kasalanan ay iwag singit sa matang langit ng buwan. Sabihin natin sa iba, upang sila'y makanta, upang sila'y di parusahan, doon sa malaki magagawa kami ang
sama-sama. Iwang sinabi ng problema sa maganda kinabukasan. Sa buhay na wala ka magagawa, ang lahat ng pag-aalahal sa Panginoon. Sa maganda di magagawa naman at tayo'y magsasama. Iwang sinabi ng problema sa magandang kinabukasan. Sa buhay na walang gagawa natin ang lahat ng mag-aalanghal sa Panginoon. Sa bagay di magagawa ng mag-isa at tayo'y magsama-sama. Iwang sinabi ng problema sa magandang kinabukasan. Sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo pawin at hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo pawin at hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo pawin at hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo pawin at hallelujah. Si Jesus ay buhay. Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramam sa mukha naman, nagdaramam sa kway, nagdaramam sa isip, nagdaramam sa mukha naman. Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba nagdaramam sa mukha naman, nagdaramam sa kway, nagdaramam sa isip, nagdaramam sa mukha naman. Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba nagdaramam sa mukha naman, nagdaramam sa kway, nagdaramam sa isip, nagdaramam sa mukha naman. May kagalangan sa aking gusto, may kagalangan sa aking gusto. Wala nang labing si Kristo. May kagalangan sa aking puso, may kagalangan sa aking puso, may kagalangan sa aking puso. Wala nang labing si Kristo. May kagalangan sa aking puso, ang aking puso may kagalangan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalangan na kawihan sa hamang-hamang hallelujah. Sino na ako kapalibig, kumanay bukunin na naran sa kahiyang, sa kalakihan, sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso may kagalangan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalangan na kawihan sa hamang-hamang ay nagkakong papalibig, kumanay bukunin na naran sa kahiyang, sa kalakihan, sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, palanggan, magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, gawa ng Diyos. Kahit siya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, kahit siya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Purihin siya, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin
nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Si Jesus din, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan. Si Jesus din, nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan. Si Jesus din, nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan. Si Jesus din, hibok, lubili, patay, nagbuburi, bulaklak sa parang nagbuburi, hanggang sa dagat ay nagbuburi. Ikaw ako tayong lahat ay pagpuri, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Puri siya, si Jesus din, nagbigay ng kagalakan, puri siya, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan. Si Jesus din, we got to glorify His name, have to glorify His name. We got to glorify His name, want to know, we got to glorify His name. We got to glorify His name, have to glorify His name. We got to glorify, we want to know, we got to glorify His name. We got to praise Him, got to praise, we got to praise our God in Him, got to praise Him, we got to praise our God in Him. Oh Lord, good is the God in Him, for Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, good is the God in Him, for Jesus Christ our Lord. We got to glorify His name, got to glorify His name. We come to glorify, they want to know, we come to glorify His name. In the name of Jesus, name of Him, who we have to show Him who He is. In the name of Jesus, the demons have to flee far away. In the name of Christ Jesus, and tell me, and stand before. In the name of Christ Jesus, we have to show Him who He is. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's like the Lord's upon He will be alive, He will be alive, He will be alive. Let's have a God's upon He will be alive, Jesus, He will be alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's so cool, we all be on the side, all be on the side, all be on the side. It's so cool, we all be on the side, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. It's so holy, holy and sad, holy and sad, holy and sad. It's so holy, holy and sad, Jesus, holy and sad. Hallelujah, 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 praise the Lord. Holy, holy and sad, holy and sad, holy and sad. It's so holy, holy and sad, Jesus, holy and sad. It's holy, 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 my soul. Sing it, he shall, for He save me home. He will answer, Jesus save my soul. It's holy, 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 it's holy, holy, my soul. Sing it, he shall, for He save me home. Come, He will answer, Jesus save my soul. It's holy, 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 it's holy, holy, my soul. Sing it, he shall, for He save me home. He
Swami Bobby, that's Swami Bobby, my soul. See and shout, who is he? Some people at the side, he's the same my soul. Swami Bobby, that's Swami Bobby, my soul. See and shout, who is he? Some people at the side, he's the same my soul. Swami Bobby, that's Swami Bobby, my soul. And shout, who is he? People ask, Jesus save my soul. Some people, that's Bobby, my soul. Sing and shout, who is he? People ask, save my soul. Some people, Bobby, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet and me. Bless his soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is within me. Bless his soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is within me. Bless his soul. Palakpakan po natin ng malakas ang ating ulan. Pagsabi ng praise the Lord! And praise God, nandito ako sa minumahal. Mapuring mo siyang awitin sa ating pinakamamalapay sa praise God. Sa mga oras ng minumahal, tayo magpatuloy sa bulguan ng minumahal. Tuwid ako na sa ating malumanay na awitin. At yung binigay ko ng pagkakataon sa ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal, tayo po muna ay sama-samang manalangin. Hallelujah. O di kailang mapagpala naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat malapay noon sa patuloy na pag-iingat po sa bawat isa sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataong pribileyo malapay noon na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa ibang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang. Saan man kami nasumpungan malapit noon, anumang nasambit ng aming mga labi na isip, nagawa na hindi kaaya-aya, kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin umalapay noon, hallelujah. Gamitin mo lamang pong iyong abang lingkod maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala. Langisan mo po ang bawat isa. Mga espesyal na papuring awitin malapay noon, hallelujah. Aming sinasamo malapit noon, patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, na ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Oh Lord, my God, when I'm in some wonder, go and see the road, the words I have made. I see
lumaan sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Kilala ko si Kristo na pag-asang madilim. Buhay ko'y kanyang binago sa liwanag ng bigay. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Ako makasalan ay tinubog, maging sa lupa, sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalan ay tinubog, maging sa lupa, sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal.
buhay ko binago mo. Nang lumapit ako sa'yo, O Jesus, singin mo at panghawakan mo ako. Tataliwan ako. Saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko. Ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayaan mo ang pag-ibig ko sa'yo. Ang pangako mo ang siyang paghahawakan ko. Kaligayaan ang pag-ibig ko sa'yo. Ang pangako mo ang siyang paghahawakan ko. Mundo may maangkin mo, kung mawawala sa'yo. Kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Ikaw lang ang buhay ko. Sa'yo. Kaligayaan
sa bawat sandali. Sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan at mangarap kong tagumpay. Salamat sa'yo
halika, lumapit ka. Anak kong nawala, mga kasalanan ko ay iniwan mo lang. Sabihin ako na may langap ka, at sa tuwing hiya ay babalik ka.
presensya niya, kailangan mo lalahin.
sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Pinakatas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulutan po natin beloved Lord and Preacher, Kabuboy Near, ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga tulot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Strada Almeida, at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Strada Almeida. At ganoon din ako bumabati rin sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher, Kabuboy Near, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Near, at ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, at sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kung napakabuti muli ng dakilang Diyos. Hallelujah. Minsan pa muli tayong binigyan ng grabing pagpapala upang magkatipon, magsama-samang purihin, sambahin sa Espiritu at Katotohanan ng ating buhay na Diyos. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa grabing pag-iingat lagi sa ating minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At mga minamahal, tayo po minamahal, lalo po sa kapakanan po natin mga minamahal na bisita, tayo po idadako minamahal sa ating pagpapatotoo minamahal, na kung saan ito ay grabing pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Isang grabing pagpapasalamat ito dahil sa grabing pag-iingat na pinakamamahal tayo, sa grabing habag minamahal. Dahil sa totoo lang minamahal, itong bahaging ito minamahal, ito ay paghahayag ng mga grabing kapangyarihan ng Diyos, na kung saan hindi inakala ng bawat isa minamahal na mayroong papalang ganito minamahal. Nando minamahal ang kakakala minamahal, ang mga ganito ay kwento-kwento na lamang minamahal. Yung mga himay-himala, hindi natin noon pinaniniwalaan yung minamahal, ngunit minamahal, tayo ang saksi. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hindi yung kagaya minamahal, hapon minamahal, kuya, nakasalamuhan ng mga saksi minamahal. Saksi daw minamahal na wala naman sinasaksihan. Nandito mga tunay na nasaksi. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon na talagang tunay na may sinasaksihan minamahal. Ang kapangyarihan ng buhay na Diyos minamahal. Talagang na-experience ng bawat isa ang grabing kapangyarihan ng Diyos. Hallelujah. At tunay napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Dahil ang iba po sa amin minamahal, talagang kami nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ang iba minamahal, napakagulo ng buhay, miserable ang buhay. Ang iba nais na magpakamatay. Ang iba minamahal, talagang walang kapayapaan sa puso at isipan, alipin ng mga sangkatutak na bisyo, minamahal. Hallelujah. Hindi malaman kung saan susuling, minamahal, dahil sa grabe mga problema. Ngunit nung kinahabagan ng dakilang Diyos, minamahal, tunay na nagliwanag ang mga buhay, nagkaroon ng kulay ang mga buhay, lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya mga minamahal, sa ating mga beloved viewers, ang inyo pong masasakyan sa portion na ito, minamahal, ito yung paghahayag ng mga grabing kapangyarihan ng Diyos, mga personal na karanasan ng bawat Kristiyano, na talagang tunay na saksi ng Diyos sa lahat ng mga himala, minamahal. Hallelujah. Nandun, minamahal, talagang grabe ang karamdaman, kung isipin, imposible, ngunit talagang posible, minamahal. At tunay, minamahal, kung sa inyong mga beloved viewers, sa mga minamahal na bisita, talagang kung medyo nag-aalinlangan kayo at duda kayo, maglingkod kayo sa buhay na Diyos. Sigurado minamahal, isa kayo sa tatayo dyan upang pupurin pasalamatan ng ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. At tunay minamahal, ang mga bagay na ito ay ayon sa kalooban ng Diyos, dahil ito ay sinasabi ng Banal na Kasulatan na dapat nating ganapin minamahal. Hindi ito ordinary namang minamahal na pagsishare minamahal, bagkos ito inuutos ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang ihayag ang mga bagay na ganito minamahal upang ang lahat minamahal ay makinabang sa grabing kapangyarihan ng Diyos. Lalo na minamahal yung ating mga kababayan, ating mga bisita, minamahal na talagang dumaranas ng grabing kahirapan sa kanilang mga karamdaman, sa kanilang mga problema minamahal. Tunay na talagang sa paglilingkod sa Diyos ay may kapayapaan minamahal. Kaya nga sabi natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, come to me those who are laden and I will give you rest. Tunay na kapahingaan minamahal, hallelujah, ang bibigyan ng dakilang Diyos na talagang ating pinagkakaloob sa bawat sa atin. Kaya kung inyong gusto maranasan yan, para pa sa mga minamahal na bisita, mga minamahal na beloved viewers, kayo po'y maglingkod sa ating buhay na Diyos at inyong makikita ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At sabi nga po minamahal dito po sa aklat ng Banal na Kasulatan, dito sa Mateo 24, ang talata po ay 14. At ipangaral ang ebanghelyong ito
ng kaharian sa buong sanlibutan, sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkadarating ang wakas. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Itong nais ng Diyos, minamahal, talagang ipamalakaya talagang salita ng mahal Panginoon, lalo na yung kanyang kamanghamangang gawa na talagang iniisip ng bawat isa minamahal na talagang wala na raw himala ngayon minamahal. At tunay minamahal, talagang kung sila lang ay maglingkod, talagang mananawa sila sa napakaraming himala. Sapagkat ang mga Kristiyano na nandito na naglilingkod ay nabubuhay sa himala ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Araw-araw ay himala ng Diyos. Kaya sa mga minamahal na bisita, maglingkod na po kayo at mantalbo na minamahal, kayo rin ay mamumuhay sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong umpisahan, formal na buksan pagpatotoo minamahal, at atin pong pinaghahanda ang ating mga mahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Ating po pinaghahanda ang ating beloved ating beloved elder, beloved brother June Amaro. And praise the Lord. At sunod na po ng ating beloved adult choir. At pangalawa po ang ating beloved sister Biron Dumondon. At ang pangatlo po ang ating beloved brother George Bigaong. At ang sunod na po sila ng beloved children's choir. At ang pang-apat po ang ating beloved sister Beng Joaquino. At ang sunod na po siya ng ating beloved youth and singles choir. At ang panglima po ang ating beloved brother Norman Intrada. At ang pang-anim po ang ating beloved sister Eileen Dumalanta. At ang kaulim po ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Yan po minamahal mga sa sequence po ng ating programa minamahal sa pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Kaya mangyari lamang po minamahal ang ating mga pagbabahagi ng buhay na patotoo, yung direct to the point talaga minamahal, upang mailahat natin lahat yung mga patotoo natin, yung mga malaman minamahal, upang talagang hipuin ng Diyos yung ating mga minamahal beloved viewers, maging ating mga minamahal na bisita. Pagpalain po kayo ng mga ating pinakamamahal Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, at atin na pong bibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother June Amaro. And praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At ganoon din po ang ating pagrespeto, paggalang sa ating beloved parents in the Lord. At atin din pong inaalala ang kanilang maginito ang aral at turo na iniwan ng ating beloved and honorable Pastor Willis Rada Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida. At ganoon din po ako po yung papaabot ng pagbati sa buong beloved Almeida family at sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. Sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher Kuya Buboynier at sa kanilang mahal na anak ating Vice-Nier. At sa atin po mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, saan man kayong dako naroon ngayon mga minamahal. Praise the Lord. At ganoon din po sa lahat na ating mga bisita, welcome po kayo sa madalang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa inyo po, mga minamahal kong kapatiran, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Praise Palakpakan the Lord. po natin ating Hallelujah. pinamahal na Panginoon Hesus. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na binigyan ulit ako ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin siya sa mga kamanghang ginawa niya sa aking buhay, sa mga paalala at mga himala, mga minamahal. Sariwain ko lamang po mga minamahal, year 2020, before po mag-pandemic, no ako'y nakauwi galing sa ibang bansa at hanggang sa nag-lockdown mga minamahal na hindi na po ako nakabalik dahil inabutan ako, hallelujah, sa pagka-expire na aking visa. Kaya nung time na yun mga minamahal, nalulungkot ako. At nariyan mga minamahal na nagtaka yung aking mga loved ones, mga minamahal, na grabe po ang kabilis na pangayat ng aking physical pagkatawan. Nandiyan, napakalakas ko pong kumain, ngunit napakabilis po, hallelujah, ang aking pagpayat noon, mga minamahal. Kaya, ang panahon na yon, lockdown, at nariyan, mga minamahal, sabi na aking beloved wife na dalhin ako sa hospital para mapacheck up ako mga minamahal kung ano bang problema sa aking physical na pagkatawan. Ngunit nung panahon na yon,
hallelujah, ayaw ko talagang magpadala mga minamahal dahil alam po natin nung panahon ng pandemic, ultimo mayroong kalangsinat, i-charge na po kagad ito ng COVID mga minamahal. Kaya, hallelujah, hindi ko pinaulakan yung sabi na aking beloved wife nung una niya akong sinabihan hanggang sa nung pwede na mga minamahal na makalabas, nagkaroon ng quarantine pass. Kaya sabi niya sa akin, subukan na nating pumunta sa ospital, kailangan mapacheck up ka dahil nag-alala na kami sa iyong physical, bakit napakalakas mo kumain, ngunit napakabilis mo pong pagbagsak na iyong physical pangatawan. At doon mga minamahal, naglakad kami at pagdating doon sa hospital mga minamahal, nagkaroon ng general check-up sa aking physical mga minamahal, sa aking urine, sa aking dugo, at lumabas doon sa laboratory mga minamahal na napakataas na pala ng aking blood sugar, na nag-positive 300 na po mga minamahal yung aking blood sugar mga minamahal. Kaya sabi ng doktor sa akin, kuya, kailangan magpa-confine ka na dahil napakataas na po ng iyong blood sugar, delikado na po. Ngunit ang sabi ko, Dok, naglakad nga kami papunta dito sa hospital, wala naman akong naramdaman. Sabi niya, mataas na po ang iyong blood sugar. Ngayon sabi niya sa akin, kung ayaw mo pong magpa-confine, kuya, kailangan pirmahan mo itong waiver para kung anong baka may mangyari sa inyo, hindi po kami masisi. So pinirmahan ko yung waiver mga minamahal at sabi niya sa akin, kailangan na kuya after 1 week bumalik po kayo dito para i-general laboratory natin ulit yung dugo at urine. Kaya madalit sabi mga minamahal, hallelujah, na pirmahan ko yung waiver, umuwi kami sa aming tahanan, kasama ko aking beloved wife. At pagdating ko sa aming tahanan, wala kaming ginawa, kundi tumawag dito sa ating pastoral house at nakausap ko po ang ating beloved ordained preacher. Sinalaysay ko sa kanya yung sistema ng mga minamahal. Sabi sa ating beloved ordained preacher, mag-ayuno ka lang beloved brother John ng 5 araw. Kaya nag-ayuno ako mga minamahal, ngunit sa aking physical na pangatawan, sa aking isip kaya, ngunit sa aking physical na pangatawan, hindi kaya mga minamahal. Alam niyo po, hallelujah, isinama nila ako dito sa hallelujah prayer request mga minamahal, araw at gabi. Nariyan kasama akong pinapanalangin nila mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, 2 araw lang aking naayuno mga minamahal sa 5 araw na sinabi ng ating beloved ordained preacher. Ngunit, through the prayer po ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeida, alam niyo po mga minamahal, ang himala sa ating mahal na Panginoon, hallelujah, lumabo na yung aking mata noong panahon na yun mga minamahal dahil sa taas na aking blood sugar. Ngunit pagbalik ko doon sa hospital after 1 week, hallelujah, nagpo-laboratory ako at ang lumabas doon sa laboratory, naging normal na ang aking blood Praise the sugar. Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At nariyan, hallelujah, daling pinasukatan ako ng salamin na aking beloved wife, mga minamahal, dahil ang buakala namin na makabalik pa ako doon sa ibang bansa. Ngunit talagang hindi na po kalooban talaga, mga minamahal, dahil hallelujah, nag-expire po ako yung visa, mga minamahal. At ang pinapasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, sa likod ng nawalan ako ng trabaho, mga minamahal, hallelujah, ngunit nagpasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na ako po'y pinagaling niya sa aking karamdamang diabetes. Praise the Palakpakan Lord. po natin Hallelujah. ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, at yung panlalabo na aking mata, hallelujah, ito po'y binalik unti-unti na ating pinakamahal na Praise the Panginoon Hesus Lord. yung liwanag. Purihin nating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Right. At pinapasalamatan ko po ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan, at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Amaros, pinagpalang buhay na patatogan. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Tunay magtiwala ka lang talaga, minamahal. Lahat ng bagay, sagot ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang ating nakilalang Diyos sa ministeryo ito, Diyos na hindi nagpapabaya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At habang naghahanda po ang ating beloved adults choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon.
sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo, aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't pangawin ko'y para sa'yo. Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sa bigyan ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Mga mahal, manatili po tayo nakatayo at tayo makisabay sa mga langit. Dawit din dadali po natin beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon.
pagbigay papuri. Labis na galak na nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tulugan. Pupurihin ka sa bawat galan.
Basta pa natin palakpakan ng ating buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa beloved choir. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ito rin napakabuti ng ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Talagang patuloy tayong inaaliw ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Sapagkat hindi niya pinagkait ang kanyang matamis na na presensya, amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong pinagkakalobang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Biron Dumundon. At sundan po siya ng ating beloved brother George Bigao. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati at pagkaparangal ay tanging sa ating pinakamamalapay ng Diyos po lamang. Amen. Praise the At Lord. ako rin po ay nagpapaabot ng dubling paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida at sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ang patuloy na pag-alala po sa mabuting turo at aral ng ating pong mga ating pong parents in the Lord at greetings din po sa lahat po ng beloved Almeida children, sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, at sa bawat isa po sa atin sa magpalang araw po sa bawat isa sa atin. Praise the Lord. Pinupuri ko po at pinapasalamatan nating dakilang Diyos sa kanyang kabutihan sa aming buhay. Purihin nating pinagmamalapag ni Jesus. Alam niyo po mga minamahal, nitong last Wednesday lamang po, ang aking pong mahal na pamangkin sa school, andyan po na nagkaroon po siya ng aksidente po mga minamahal na kung saan po, isa po sa kanyang kaklase ay pinatid po siya mga minamahal at andyan po na grabing lakas po yung pagkadapa ng aking pong mahal na pamangkin na tumama po ang kanyang ulo po sa simento at sa lakas po ng impact po mga minamahal. Nawalan po siya ng malay mga minamahal at dyan po, dali-dali po siyang dinala po sa clinic po sa school at doon po mga minamahal na nung bumalik na po ang kanyang malay, andyan po na nag-blackout po yung paningin niya, wala po siyang makita mga minamahal. At grabe yung sakit ng kanyang ulo at doon nga po pinasundo po namin siya sa kanya pong beloved papa sa school at andoon po on the way pa lamang pauwi ng bahay, andyan na po na nagsusuka na po yung bata. At andyan na po na masakit po yung kanyang ulo na talagang nahihilo po siya hanggang dahil Wednesday po noon, ang aking pong mahal na pamangkin, andyan po na dumalo po siya sa ating banal na gawain po sa dako po ng doon po sa malapit po sa amin. At andyan po mga minamahal na iniinda po niya yung sakit ng ulo niya na nahihilo po talaga siya. At andyan po na talagang nasusuka po siya. At sabi ko sa aking mahal na pamangkin, ay sa aking mahal na kapatid, yung kanya pong beloved mama na hindi biro yung nararamdaman ng anak mo. Sabi ko po na ganun, pumunta ka sa school at sabihin mo yung nangyari sa anak mo, kausapin mo ang teacher niya at kung maaari sabi ko pong ganun na ipasitiskan mo yung bata dahil po the following day po niya talaga andun pa rin yung pananakit ng ulo niya na talaga masama po talaga yung pakiramdam niya na gustong niya itutulog, yung matutulog na lang ng subalit pinayuhan po siya na huwag niyang itutulog mga minamahal. At andoon nga po, araw ng Webes, nang dinala po siya sa CT scan. At salamat sa ating pinakamamalapay ng Jesus, sa dakilang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Andyan po mga minamahal siya po pinag-ingatan dahil ang result po ng kanyang CT scan po ay clear po mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamalapay ng Jesus na wala po, hindi siya nagkaroon ng fracture o hindi po siya nagkaroon ng blood clots po sa kanyang utak mga minamahal. Kaya pinupuri ko po at pinapasalamatan nating dakilang Diyos sa pag-iingat na yan sa aking malapamangkin. Pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos sa isang buhay na himala po mga minamahal sa aking pong yung pamangkin ko din po yung mga minamahal, yung pong tinistify ko po nung tinitistify ko po dati na siya po yung pumutok po yung kanya pong appendix. Dumabot po sa isang buwan po yung pananakit ng kanya pong tiyan, mga minamahal. At nung dumating po yung point na na-acute na po yan, hindi po kami aware na appendix po pala mga minamahal. Nalaman na lamang po namin nung hindi na po niya mayunat yung katawan niya dahil sa sobrang sakit ng kanyang tiyan. Diyan po mga minamahal na dinala po namin siya sa dito po sa dako ng ospital po sa may Nazaret. At andyan po na
agad-agaran po siyang in ultrasound at sa findings po ng kanyang ultrasound po at nasa 3 days na daw po na pumutok na po yung kanyang appendix dahil wala na po silang makita, hindi na po makita sa ultrasound yung appendix niya. Bagkus ang nakikita na lamang po nila yung fluid na yan ay hindi po dapat nandoon sa kanyang abdomen, mga minamahal. Yung po pala according to sa doktor na yung po pala yung nana na po yun na nagkakalat na po sa kanya pong sa loob ng kanyang katawan, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamalapang Jesus dahil po, bagamat sinabi ng doktor na critical po yung kalagayan ng aking pong malapamangkin na kailangan daw po talaga ng agarang operasyon. Subalit po rin ang ating pinakamamalapang Jesus through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, wala pong nangyaring operasyon. Naging malang ating dakilang Diyos sapagkat ang aking pong malapamangkin, mga minamahal, nung on the way na po kami papunta ililipat po namin siya sa dako ng Region 1 dahil sa laking halaga na hiningi po sa amin ng doktor po para maoperahan siya sa dako ng Nazareth. Andyan po mga minamahal na ang aking pong mahal na pamangkin nung talagang malapit na po talaga kami. Parang kunting hakbang na lang ng sinasakyan namin ni Region 1 Hospital na po. Alam niyo po, sabi ko po sa aking pong mahal na bayaw po dahil nandun po ako sa backride niya nakasakay nung that time, mga minamahal, sabi ko, ihinto mo muna kaya ang sasakyan. Sabi, tanungin natin ang bata. Sabi ko sa aking mahal na kapatid, sabi ko, tanungin mo yung anak mo, kumustahin mo, kung masakit pa rin ba yung tiyan niya, sabi ko pong gano'n. At andun po, nasabi ng aking pong mahal na pamangkin, hindi na masakit yung tiyan ko, mama, sabi po niyang gano'n. At yung pamangkin ko na namimilipit po talaga sa sakit ng tiyan, yan po ay nawala, inalis po ng ating pinakamamalapang Jesus, po rin ang ating pinakamamalapang Jesus. At salamat sa ating pinakamamalapang Jesus, maging sa himala po na ginawa ng ating dakilang Diyos sa akin. Nung naaksidente po ako sa dako ng Tayog, andyan po talaga yung grabing pag-iingat ng ating pinakamamalapang Jesus. Dahil that time po, mga minamahal, hinahabol ko po yung supplier po namin sa aming pong negosyo na dahil po dala-dala ko po yung pambayad kaya sabi ko sa aking pong beloved husband, nakasingle lang po kami ng motor noon. Sabi ko, bilisan mo, sabi kong gano'n dahil kasi manggagaling pa po kami ng Mangaldan kaya sabi ko, bilisan mo yung patakbo. Hindi ko alam kung gaano kabilis yung patakbo niya, basta alam ko mabilis po. Alam niyo po mga minamahal, pagdating po namin nung malapit na po kami sa aming pwesto po sa dako ng Tayog, andyan po mga minamahal, hindi po namin nabantayan, na aking pong beloved husband na mayroon pong isang tricycle din po, yung single na motor din po na magkakating, ikinat po niya kami, mga minamahal. Doon nga po, nabangga po namin yan. Sa lakas po ng impact, tumilapon po talaga ako, mga minamahal, na tumilapon po ako sa kabilang lane po at tapos naka-helmet po ako that time, subalit nakalimutan ko po na ilak po yung helmet na yan. Salamat sa ating pinakamamalapang Diyos sa pagkanyang pag-iingat, hindi po natanggal yung helmet sa aking ulo at bagamat andyan po yung lakas ng impact talaga na talagang naramdaman ko, mga minamahal, na talagang bumagok talaga yung helmet na yan doon sa bumper po ng yung sasakyan ng BGNP po na naka-park po sa kabilang lane. Bakal po yun. Salamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Nung narinig ko po, sabi ng mga tao na nandoon, na sabi po nila, patay, sabi po gano'n, dahil hindi po ako bumangon kagad. Pagkarinig ko po yun, doon po ako bumangon kagad. Sabi ko, buhay ang Diyos na pinaglilingkuran namin. Purihin nating dakilang Diyos. Sabi nila, itagbo daw po ako sa ospital. Sabi ko, hindi na kailangan. Sabi ko pong gano'n, dahil buhay ang Diyos na pinaglilingkuran namin. Ingatan nating dakilang Diyos. Salamat ng marami sa ating pinakamamalapang Jesus, maging aking pong mga mahal na anak. Andyan din po na nakaranas po sila ng mga karamdaman po na talagang kung iisipin mo sa doktor, imposible dahil po sabi nga po doon sa aking bunsong anak, dahil nagkaroon po ng infection yan sa baga, bata pa po siya noon at nagkaroon po ng pneumonia. Alam niyo po, bagamat hindi po namin ginamot yan, alam niyo po, purihin ng ating pinakamamalapang Jesus, siya po ay pinagaling ng ating dakilang Diyos, complete healing. At andyan po mga minamahal, maging yung aking pong mahal na anak na dako po ng Cebu. At dyan po sabi po ng kanya pong nung nagpa-check up po siya dahil po mayroon po siyang scoliosis po na sabi ng doktor po sa kanya kailangan daw operahan yan dahil kung hindi lalalo po yan talaga at magsasuffer ang aking pong mahal na anak. Subalit salamat sa ating pinakamamalapang Jesus through the prayer of our dearly beloved Honorable Pastor Will Estrada. Wala pong gamot, walang operasyon. Siya po pinagaling ng ating pinakamamalapang Jesus. At ako po'y nagpapasalamat din po sa ating dakilang Diyos sa lahat po ng mga biyaya, mga pagpapala namin pong natatanggap
makatanggap sa araw-araw, magmula po sa pagpapalang physical, material, financial, lalo higit sa spiritual na pagpapala. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamalaping Diyos po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating mga mga kapatid, ating beloved sister Beron Dumondon sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay nga minamahal, maging sa mga beloved bisita, ating mga beloved viewers, sabi ko nga sa inyo minamahal, ang Kristiyanong pinagpala ng Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade, mabubuhay sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, grabe ang mga himala minamahal. Talagang kung sa ganang atin hindi natin mapag-iingatan yung ating mga sarili. Maging sa ating mga karamdaman, sa mga disgrasya minamahal, hindi natin kaya. Ngunit talagang buhay ang Diyos natin pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patuto. At atin na po binibigyan buong pagkakaroon sa ating mga kapatid. Ating beloved brother George Bigao. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Una tigit sa lahat, ang pinaka sa papuri, pagwalhati, pagdadakila, tanging pagsamba, ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po Praise the lamang. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Aking pamuling pinapaabot, aking paggalang sa ating beloved parents in the Lord, sa mga hindi malitong turot aral ng ating beloved Evangelist Wildes Almeida, sa ating mga beloved Assistant Pastor Luis Almeida. Ngayon din po aking bumabati sa beloved Almeida family, sa lahat po ng mga beloved Almeida children, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po natin beloved older preacher, sa kanyang beloved daughter. Ngayon din po sa ating mga beloved elder na kapilo po natin ngayon. Sa inyo po mga kapatid, baguhan po datihan, lubos tayong pinagpalang muli ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ako po labis na nagpapasalamat sa pagkakataon to, mga minamahal, mga di po karapat-dapat, subalit minarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus, mga minamahal, na may share ko po sa inyo, mga minamahal, ang mga pagpapala, mga biyaya na kinakamtan. Magmula no ako po makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus, sa mga mamagitan ng ministeryong to, mga minamahal, dahil po ilabal lingkod, mga minamahal, din po sa panaginip, hindi ko po akalain, hindi ko po maisip, mga minamahal, wala po sa katingin pag-iisip, mga minamahal, na ako po makapiling nyo, makasama niyo ko po kayo mga minamahal na maglingkod sa ating nag-iisang Diyos, sa ating pinakamamahal sa mga magitan ng ministeryong to, mga minamahal, dahil po yung abal lingkod, mga minamahal, ay napalaki po mga minamahal sa piling po ng mga pari. At ako po yung pangarap po na aking beloved loved ones, mga minamahal, ay maging pari din po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, mga madyan po kami naglilingkod, dyan na halos ako makatira dahil yung aming tahanan sa dako ko po ng Tuguegarao City, mga minamahal, ay magkatabi lang po mga minamahal, simbahan mga minamahal, pinakamalaki yung simbahan po doon mga minamahal, na kung saan ang Catholicism mga minamahal ay akin na pag-aralan mga minamahal. At sa patuloy ko po mga minamahal sa paglaki mga mula pagkabata hanggang na kayo magkaisip mga minamahal, doon na po ako lumaki sa pili po ng mga pari. Isa rin po ko mga minamahal sa mga nagpupunas sa mga inanyuang larawan mga minamahal na kung saan ako rin po ay lumuluhod, madaling araw pa lang mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, halos napuputput po yung mga dali sa kalorosaryo mga minamahal. Diyan po ako tinuruan. Subalit mga minamahal yung balingkod mga minamahal, akala po ng iba, pagdating sa simbahan, nakal po ng banal mga minamahal. Pero paglabas ko ng bahay, paglabas ko ng simbahan mga minamahal, pagdating sa tahanan, sa labas ng simbahan mga minamahal, nandyan po na typical pa rin mga minamahal. Na yung balingkod sa makasanlibutang gawain mga minamahal, makasanlibutang pag-uugali. Hanggang na ako'y magkaisip mga minamahal, at tuloy nga po napunta na po sa dako ng Maynila, sa dako ng Pasig City, upang maging lubos ang pari, at doon na po mga minamahal nagsimula ang kalbaryo ng iyong balingkod. Dahil po yung abal lingkod mga minamahal, natuto po uminom ng alak. Hanggang umabot mga minamahal sa kalaon-laon na hindi na po naging manginginom lamang mga minamahal, naging talamak na po sa alak mga minamahal. Umaabot po mga minamahal, hindi na po ako makatulog mga minamahal kapag hindi na po ako nakakainom, nakakamoy ng alak mga minamahal. At doon mga minamahal, naging problema na po ako na aking mga beloved loved ones, problema na po ako na aking mga kapulisan sa dako ng Pasig mga minamahal. Halos sa lahat ng malalaking okasyon, mga minamahal, halos linggo-linggo, ang aking pangalan lagi na sa presinto, mga minamahal, ang iyong balingkod, at tanging nasasangkot sa gulo, mga minamahal. Na kung saan, mga minamahal, hindi ko na po maiisip kung ano yung aking gagawin, napakagulo na po na aking isipan. Kapag naglalakad po ako sa kalye, mga minamahal, kailangan kaliwat kanan na aking lingon, mga minamahal, sa dami ko pong kaaway, mga minamahal, sa daming na aking kalukuhan, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, na ako po'y magganap sa katotohanan. Ang dami na pong ginawa aking mga beloved loved ones. Ako po'y nagpa-council. Ako po mga minamahal ay pinasok konsilyo. Sa lahat mga Baptist, mga Trinitarian na congregation na aking napuntahan, wala pa rin pagbabago.
hanggang umabot mga minamahal isang araw na ako po'y masyira, na ako po'y mayakag dito mga minamahal sa gawain na ito mga minamahal. Sabi na aking katrabaho mo, sabi sa akin, Brad, magbabago ka pa niyan dahil lagi niya naamoy araw-araw, amoy alak ako mga minamahal. Subalit ako sinara, sabi niya, magbabago ka. Sabi ko, gusto ko ang tanggalin pero hindi ko matanggal. Ayaw man sa ng alak. Sabi ko, hindi na, naging alcoholic na po yung abal lingkod mga minamahal. At isang araw, sabi sa akin, dumalo ka lamang sa aming kusada sa dako po ng Luneta. Sabi niya, linggo yun mga minamahal, bahala na ako sa pagkain. So, alam niyo po mga, yun lang po aking inisip. Total, wala naman ugasin, kakain pa ako. Alam niyo po mga minamahal, sa Manisayta, sumama po ako. Pagdating po sa Luneta, mga minamahal, dakot hapon mga minamahal, mga bandang 2 o'clock, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, napakaraming tao. At doon ko po nagtaka mga minamahal na nagtatalunan, nagpapalakpakan, mga minamahal, nagsisigawan. Sabi ko, masama, iba ito. Gusto ko nang umalis doon, mga minamahal, subalit. Para yung may pumipigil sa akin at sa dami ng tao, hindi po ako makahakbang maalis mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa Manisayta ako po nagmanman na lang, nagmasid mga minamahal, nag-observe mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, habang pinagmamasdan ko po yung paglubog ng araw sa dako ng Luneta, mga minamahal, alam niyo po, habang papalubog po yung araw, mga minamahal, nung umawit yung ating beloved Fine Square, nagulat na po yung balingkod, hindi ko po namalayan. Ako po yung nakataas na rin po ang kamay at nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na po Jesus. At doon mga minamahal, sa patuloy ko mga minamahal, na pagkamasid mga minamahal, nung mga araw ng ating beloved evangelist, mga minamahal, doon na po mga minamahal, para may kumakalabog na sa aking katawan na hindi ko maintindihan dahil ang pangangaral na pinangaral ating beloved evangelist mga minamahal ay baliktad sa aking pinag-aralan sa doktrina ng Catholicism. Alam niyo po mga minamahal, grabe ako po nasaktan noon mga minamahal. Subalit mga minamahal, nung inabot sa akin ang Biblia mga minamahal at sinundan ko ang pangalan natin mga pastor, tunay nga po mga minamahal, wala na po ako nakitang puwin na wala mo puwang mga minamahal na pagkakamali mga minamahal. At doon unti-unti ko pong na-realize mga minamahal dahil nung basahin ko po mga sabi ko, unti-unti ko na-realize mga minamahal na yung amin na pag-aralan yung aming ginagamit mga minamahal, na-revise na po pala mga minamahal. Kaya ako labis na nagpapasalamat mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal sa mga pagkakataon niyan dahil mga minamahal, nung kayo po patanggapin ng ating mismo na ating beloved mga pastor, mga nating mga pastor. Alam niyo po mga minamahal, ay paglapit ko po sa ating mga pastor, parang may lumipad, parang may sumingaw sa aking katawan mga minamahal na hindi ko mawaring anong amoy mga minamahal na parang mabawang amoy mga minamahal na di ko maintindihan mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, kapalit yan mga minamahal, napakalamig na bagay na pumakasok sa aking katawan na para akong pinaliguan na nagyayelo mga minamahal. At sa tanang buhay ko mga minamahal, hindi po umiyak yung abal lingkod. Ano man na mangyari, masugat ba ako, ano man ang sakita na naramdaman, hindi po ako umiiyak subalit sa mga pagkakataon na yun mga minamahal. Hindi ko naramdaman, hindi ko maiwasan o hindi umiyak mga minamahal na doon tumutuloy yung aking luha mga minamahal. At tunay nga po pinagpapawisan ko ng malamig at ganyan mga minamahal. Ngunit mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamas dahil sa kabila ng pagluha na yan mga minamahal. Kapag sa likod na yan, pagluha mga minamahal, kapalit po niyan yung kagalakan, kapayapaan na kinaramdaman mga minamahal, na dulot po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal sa patuloy na patuloy ko paglilingkod mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, nung sa patuloy na pakikinig sa salita natin pinakamamahal na sa pangangaral para beloved evangelist Mr. Almeida na sabi niya, kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Alam niyo po, sabi niya, hindi ba tapos ang overnight? Sabi niya, sigurado makakaidlip. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita, sinubukan ko po mag-overnight sa dako po ng Amoranto mga minamahal. At doon nga po mga minamahal, dahil kapag hindi nga po ako uminom ng alak, hindi po ako makatulog mga minamahal, doon po ako nag-overnight po ako magdamag mga minamahal. Ako nakikinig po sa ating pinakamamahal. Pag-uwi ko po mga minamahal, dumiretso po ako sa trabaho. Pagdating po sa trabaho mga minamahal, pag-uwi ko ulit sa hapon mga minamahal ng Sabado mga minamahal, ako lang po naglinis sa aking katawan upang magpahinga lang sandali sa aking kitahanan mga matitirhan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po namalayan mga minamahal na yung abaling ko dahil wala pong alak, hindi po ako makatulog subalit ng pagkakataon na yan mga minamahal. Ako pinatulog po na mahimbing ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na walang alak mga minamahal dahil hindi ko po hiniling mga minamahal na sa aking maglilingkod ay tanggalin po ang pag-inom ko ng alak subalit gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa patuloy ko pagdalo mga minamahal, pagdalo pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, ang aking pag-inom ng alak na yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na kung dati napakagulong kaisipan mga minamahal, dati mga minamahal, kapag ako'y naglalakad sa kalye, kaliwat kanan na aking tingin. Kapag ako'y mga minamahal, may nasalubong na masamang tingin, sigurado unahan ko na yun, alam ko kaaway
mag-away. Ganun po ang ugali ko noon, mga minamahal. Subalit ngayon, mga minamahal, payapa ako naglalakad, mga minamahal, at tunay na daladala ko ang kagalakan na nagmumula po sa katahimikan na nagmumula sa ating pinakamamahal na po Jesus. Na kung dati-rati, mga minamahal, Biyernes, Sabado, Linggo, wala ako sa aking tahanan. Biyernes pa lang ng gabi. Pagdating na Sabado, wala na ako sa aking tahanan. Linggo, wala sa tahanan. Mga nagdala sa barkada, mga minamahal, sa inuman, sa presinto. Ganon ko kagulo ang isip, gumagawa ng kaguluhan. Subalit ngayon, mga minamahal, wala man kami sa aming tahanan, wala man ako sa aking tahanan. Kapiling ko ang aking pamilya, naglilingkod, nagpupuri sa ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nakin papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, at sa patuloy na pakikinig, mga minamahal, dahil noon ang patutuon, hindi rin po ako nakikinig, mga minamahal. Nakikinig ako, mga minamahal, sabat, hindi ako naniniwala dahil ang alam ko, parang bang, sabi ko parang hindi yata, dahil nag-o-observe ako na ako baby in Christ, mga minamahal. Subalit sa patuloy kong pagdalo, mga minamahal, alam niyo po, gaano kapag patunay, mga minamahal, ang Diyos po natin dito ay totoo. Dahil kami rin po ay binigyan ng patutuon ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Yung aking beloved wife, mga minamahal, binigyan po yan ng magkabilang brasa ng bukol, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, wala na po kayong magawa nun, kundi sabi ng doktor, sabi niya, kailangan na operahan, kailangan tanggalin, mga minamahal, yung bukol na yan, dahil mga minamahal, may lumalabas na po na push na dugo ng mga tubig, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung aking beloved wife, bedridden na po yan, hindi na po makatayo, mga minamahal, dahil sa sobrang sakit daw po, mga minamahal, yung aking mga beloved children pa nun, ang liliit pa nun, mga minamahal, yung aking beloved bunso na yan, nag-feed pa sa breast, mga minamahal, at doon po siya, mga minamahal, kumakain. At alam niyo po, mga minamahal, ako labis nagpapasalamat, mga minamahal, dahil humingi kami ng backup prayers, humingi kami ng prayer, kami nagsumamo sa ating pinakamamahal pa rin, dahil napakalaking gastusin ang nilabot sa amin sa ako na floor. Subalit, mga minamahal, gaano kabuti ating pinakamamahal pa rin, mga minamahal, sa paunang palakad, dahil beloved Evangelist Willis Almeida, yung bukol na yan, mga minamahal, nung siya operahan na schedule a week before, mga minamahal, yan po hinanap ng doktor, yan po pinagaling, tinanggal po yan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, yung aking beloved daughter, mga minamahal, na puno mula ulo hanggang paa, punong-puno ng alis mga skin disease, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, kakala ko hindi na po siya makapag-aral, hindi na makapagtapos sa pag-aaral, mga minamahal, dahil nga bata pa po siya, elementary, mga minamahal, ayaw na pumasok sa school, hindi na po makakain, mga minamahal, dahil yung kanyang daliri, nakakadikit-dikit na po yan, dahil sa push, mga minamahal. Hindi na, kapag humihinga yan, iniikot po yan, mga minamahal, dahil punong-puno nga po ng skin disease, mga minamahal. Ang dami namin sinubukan, mga minamahal. Dermatologist, lahat, mga minamahal, mga langis-langis, ako ano-ano, mga minamahal, na mga pahit-pahit, wala pong magagawa, mga minamahal. Gagaling, mga minamahal, pero after 2 days, 3 days, mga minamahal, ayaw, mawawala ulit, magbabalik ulit, mga minamahal, pulit sa balit, mga minamahal. Doon siya po bautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito po mismo, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung skin disease na yan po nilinis, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pangunang pangalan, mga minamahal. Kaya ako labis nagpapasalamat, mga minamahal, dahil yung batang yan, mga minamahal, kung dati akala ko hindi makapag-aral, siya na rin po pinagtapos sa pag-aaral ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, mga minamahal, sa mga pagpapalang yan, mga minamahal, mga matiyo po karapat-dapat, tuloy nga po, mga minamahal. Ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, mga minamahal, dahil sa mga panahon na pinagkalob niyo po, mga minamahal, sa pagpapala po niya, kung dati-rati, mga minamahal, sa aming paglilingkod dito, mga nag-aaral parang college, yung aking dalawang son and daughter, yung aking anak, mga minamahal, yung aking son sa daughter, mga minamahal, na tuloy nga po, hindi ko po alam kung baka pagpatapos sila noon, mga minamahal. In 5 years, mga minamahal, kami po talagang on trials, mga minamahal, financially stretching, mga minamahal, nandiyan na napakahirap pa, mga minamahal. Subalit, alam niyo po, mga minamahal, Diyos po rito, mga minamahal, na ating pinaglilingkuran kahit kailan, hindi po nagpapabaya, mga minamahal. Kasi mga minamahal, nung araw, yung abalingkod, sa totoo lang, hindi sa pagbababa sa aming sarili, hindi sa mga minamahal, alam niyo po, yung abalingkod, halos ayaw ko na po mag-almusal. Hindi po kami nagtakot po ako mag-almusal noon, mga minamahal. Wala po sa aking bokabularyo pag-almusal na nag-aaral, beloved wife, beloved son and daughter. Alam niyo po, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, ang kasunod dyan, almusal ulit. Kaya ang ginagawa ko, hinahati ko yung aking time, subalit sa pangangaral natin, beloved evangelist, na aking itinanim sa aking puso't isipan na ating mga pastor, mga manalo ating beloved as the pastor. Alam niyo po, mga minamahal, ang sabi niya, kapag nadumaanas kayo ng kahirapan, dadaan lang yan.
susubukan niyo, sabi niya, bibigyan lang kayo ng pagkakataon natin para mag-fasting. Alam niyo po mga minamahal, ganun po aming ginagawa. Almost 2 minutes mga minamahal, lagi mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, yung 5 taon na yan, Pasko't Bagong Taon, wala po kami ni bongga-bongga ang pagkain, subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, pagkamat gutong amin tiyan mga minamahal, nakangiti naman na aming labi, nagalak, naladama po namin ang pagpapalakas, ang pagkalinga ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal, yung mga pagkakataon niyan, lumipas lang mga minamahal, pinatapos po ng ating pinakamamahal po sa aking beloved son and daughter, mga minamahal. Kaya ako labis nagpapasalamat, dati-rati, wala po kayong pamasahe, papunta po rito, dalo lang, alam niyo po mga minamahal, minsan halos kulang pa nga, kami na ng pamasahe namin, pero subalit kami lang po nakikiusap mga minamahal. At tunay nga po, sa tuwing dadalo po kami rito, nandyan yung lulugo kami, mga mahina ang aming physical, mahina ang aming mga pangangataon. Subalit pagdating po rito, sa pakikinig na salita natin pinakama, sa ating mga bilad, mga ngaral, mga minamahal. Alam niyo po, pag uwi po namin, pinapalakas po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal. Tunay nga po kapag naalala ko po mga bagay niya, mga minamahal, tunay nga, ang sabi ko, grabe, kadakila ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil kung dati-rati, mga wala pa kayong pamasahe, wala pa kayong masakyan ngayon, binigyan po kami ng service sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus para sa pagdalo, sa gawain natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal sa pagpapalo po. Yan, napakarami po na ito. Subalit kulang po ang ating oras mga minamahal. Kaya ako bilabis nagpapasalamat sa pagpapalo po ating pinakamamahal sa pagpapalo po ng physical, pagpapalo ng financial at material, lalo higit sa pagpapalo ng spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpakian para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal kapatid, ating beloved Brother George Bigam sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay, grabe magpala ang ating Diyos. Talagang walang kalugihan sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everything is to gain, mahal. Ganyang kaigi ang maglingkod sa ating buhay na Diyos. Hallelujah. Kaya sa ating mga beloved viewers, wala kayong dapat gawin maglingkod na sa Diyos upang maayos ang inyong mga buhay. Tingnan mo kung gaano ka gulo ng mahal at inayos maging sa kanilang grabe mga himala ng mga karamdaman ng mahal. Tunay na napakabuti ng ating Diyos sa pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, bigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya, o si Jesus tuwina, bigay ng kagalingan, purihin siya. Bigay ng kagalingan, purihin siya. Bigay ng kagalingan, purihin siya. O si Jesus tuwina, bigay ng bagong buhay, purihin siya. Bigay ng bagong buhay, purihin siya. Bigay ng bagong buhay, purihin siya. O si Jesus tuwina, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatemin mahal at makisabay sa makalangit na awitin at dadali po ng ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord from the book of 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Whether therefore you eat or drink or whatsoever you do, do all to the glory of God. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. From the book of Psalms, chapter 34, verse 14. Depart from evil and do good,
seek peace, and pursue it. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
mapupuring awitin na inyong inalay sa ating mahal na Panginoon. Minsan pa natin pong palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat ng pagpupuri, pagdadakila, pagawalhati sa ating pinakamahal na Panginoon lamang. Tunay po na napakabuti ng Diyos. Ang mga musmus na batang ito ay sa kabagan ng Diyos, sila po ay nagagamit na po sa naupasan ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Banal na Kasulatan, turuan daw natin ang mga bata sa mga salita ng ating mahal na Panginoon upang sa kanilang paglakad at ganun din po mga minamahal hanggang sa pala tumanda, hindi po sila hihiwalay sa salita ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat, ang sabi ng Diyos, pabayaan daw nating lumapit ang mga maliliit na bata sapagkat dito po nauukol ang kaharian ng ating dakilang Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Puri nating dakilang Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa ating pong magbabahagi ng kanya pong pasalamat. At akin na pong tinatawagan susunod pong magkakaluot ang kanya pong pinagpalang patutuo, ating beloved Sister Bing Aquino. At sundan po ito ng ating mga beloved na mga awit, singles and youth. At to be followed, ating beloved brother Norman Entrada. Amen. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. At akin ding pinapaabot ang dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, sa ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang beloved children, sa ating minamahal na manggagawa, sa ating minamahal na mga elders, sa inyo mga minamahal na kapatiran, isang napakamagandang hapon na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy niya paghawak sa akin bilang mga awit niya. Bagamat hindi ako karapat-dapat, subalit ako'y kinakahabagan na patuloy niya akong pinapanghawakan at pinapatayo sa banal na pulpito upang siya ay awitan. Ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil noong nakaraang linggo po mga minamahal, nagdanas po ako ng LBM at sinabayan po ito ng pananakit ng aking tiyan. Halos mapatiran po ako ng hininga. Subalit ako ay nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng mga napagkukulang na gawa kong pagkakasala, at ako ay nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nanalangin sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay gumaling na kahit hindi ako uminom ng gamot ay pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at bali 2 araw lang po akong nagdanas sa sakit na yon. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at patuloy ko rin pong pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy niyang pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na aming pangangailangan. At lubos din po ako nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung in-applyan ko po na from teacher 3 to 6 ay kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus ay aprobado na po. Sa katunayan, katunayan po mga minamahal, noong Thursday po, kami po ay pinatawag sa division upang pirmahan na po yung aming appointment. Kaya lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maging sa aking pagtuturo, bagamat yung batch ng grade 2 ngayon ay napaka-hyper po nila, subalit ang mahal na Panginoong Hesus ang nagbibigay sa akin ng holding power, ng karunungan, katalinuhan, kung paano po sila i-handle. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Bing Aquino, sa iyong pinagpalang patuto. At tunay po napakabuti ng Diyos. Kung patuloy po tayong maglingkod sa Kanya, ang Diyos ay pinamakapangyarihan upang ipagkaloob sa atin ang lahat ng mga bagay na ating pong hinihiling. Ang gusto lamang ng Diyos, tayo po ay dumalo ng 3 beses sa loob ng 1 linggo, na kung saan, mga kapatid, tayo po ay magkaroon po ng fellowship
ang ating pong physical na pangangatawan. Kumakain po tayo ng 3 bisis. Subalit, mga minamahal, ang sabi ng Diyos, kailangan din natin pakainin ating spiritual na buhay sapagkat ang sabi ng ating mahal na Panginoon sa aklat po ng John, Kapitulo 4, ang talatay 4, ang ating mahal na Panginoon ay siyang nating bawat salita niya, mamaya ito pinagiging pagkain natin. Dito po tayo lumalago sa ating panampalataya. Purin ating dakilang Diyos. Minsan pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. At tayo po tuloy-tuloy na po at ating pong binibigyan daan ang mga papuring awitin ng mga special na pagpapasalamat ng ating beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the God. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the Lord. Let's talk about Jesus more and more. Praise the Lord. Hallelujah. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
have turned away. For so long I thought that having all could quench the thirsting of my soul. Now I know I'm wrong, 'cause deep inside I feel this emptiness that only you can satisfy. My Lord, you're my Savior, you're the one that I adore. Every morning when I wake up, it's your faithfulness I see. You're the answer to my questions, the only one I need. You're always right beside me, oh Lord, throughout eternity. Now that you have found me, dear Lord, you rearrange my life and made it pleasing in thy sight. Oh, what a surprise to think that a king would take my place and pay the price. You're my Lord, you're my Savior, you're the one that I adore. Every morning when I wake up, it's your faithfulness I see. You're the answer to my questions, the only one I need. You're always right beside me, oh Lord, throughout eternity. Ako ay nawalay ng kahit agad. Inakala ko wala sa'kin ay nagmamahal. Nagkamali ako, pagkat nandyan ang pag-ibig mong tapat, di nang iiwan. Ikaw ang Diyos, aking kaibigan, pag-ibig mo'y walang hanggan. At nagising sa umaga, ako'y yakap mo. Ikaw ang tanging kasagutan, nag-isang kailangan. Palagi mo akong samahan, oh Jesus, Piling ka, aking ama, hindi nahayaan bang sa'yo ay mawala. Natapat na maglingkod sa'yo hanggang sa pagbalik mo. Ikaw ang Diyos, aking kaibigan, nag-isang walang hanggan.
God bless you, beloved youth, Singles Choir. Puri natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng sumigaw ng Praise the Lord! Praise the Lord! Amen. Hallelujah. Tayo po magpatuloy po muli sa pakikinig po ng mga pinagpalang patutuo. At kung handa na po ang ating beloved brother Norman Entrada, puri natin dakilang Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpapahod ng dobling paggalang sa ating maginagalang minamahal na Pastor Willis Estrada Almeida sa pag-aalala sa mga aral turo ng ating mga beloved Assistant Pastor Lina Almeida. At ako din po ang aking pagbati sa mga beloved Almeida children at ganoon din po sa ating pong mga minamahal na magagawa sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nir, may sa kanya pong mahal na anak, beloved Ate Baines Nir. Ganoon din po ang aking pagbati sa ating pong minamahal na beloved elders, sa lahat po ng mga minamahal na kapatiran, baguhan, datihan, may sa bisita kung mayroon man. Ay sa pong mapagpalang araw po sa ating lahat po. Amen. Ako rin po nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa araw pong ito. Siya rin po aking pong mapasalamatan. At salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil kung isip-isipin ko po mga namahal nung araw yung aking pong kalagayan, talagang hindi ko po alam kung ano na po yung aking ano pong kinahinat na aking buhay, mga naman kung hindi ko po nakilala at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil talagang ano po yung aking karamdaman, mga namahal. Ito po yung pagkakaroon ko ng high blood, mga namahal. Palaging mataas yung aking blood pressure. Umabot po ng almost 200 po, mga namahal. At sabi pa ng doktor, 21 years old ka pa lang, grabe na yung high blood mo. At tunay pa minamahal na talagang ano po yung nung ako po ay talagang dumaan po nung general check-up, talagang nakita mga namahal na ako po ay may karamdaman din po pala sa kidney, mga namahal. Dahil talagang ako po ay nakakaranas na rin po ng pamamaga ng mga panahon na yun, mga namahal. Yung po ay bunga po ng aking pagbibisyo nung araw, mga namahal. Talagang paninigarilyo, pag-inom ng alak. Andyan po yung puyat, mga namahal. Andyan po yung talagang paggamit ng pinagbabawal na gamot, mga namahal. Tunay po, mga namahal, na talagang kailangan ko pong magpagamot, mga namahal. At talagang tunay po, mga namahal, na talagang from Southern Leyte, kailangan pa naming pumunta ng Cebu, mga namahal, upang doon po magpagamot, mga namahal. At tunay po, mga namahal, na talagang napakamahal po, mga namahal, sa pamasahe pa lamang po, mga namahal. At tunay po, mga namahal, na talagang hindi ko po na ipagpatuloy yung pagpapagamot dahil sa kawalan po, mga namahal, ng pinansyal. At andyan po na talagang bagamat nais po nila na ako'y pagamot, mga namahal, dahil talagang walang-wala na din po, mga namahal. At tunay po, mga namahal, na talagang ako po'y nananatili sa ganong kalagayan, mga namahal. At iniisip ko, mga namahal, na yung aking karamdaman ito po ay lalala, mga namahal. Dahil ako po'y hindi po nagpapagamot, hindi po uminom ng gamot, mga namahal. Ako po'y magagaya sa aking tiyuhin na ganon din po yung karamdaman niya, mga namahal, sakit sa bato, mga namahal, na talagang siya po'y nagpa-kidney transplant pa po, mga namahal. Subalit talagang wala din pong nangyari, mga namahal. Yun po yung aking talagang po nawalan ng kapayapaan, walang araw na talagang hindi ko po iniisip yung aking karamdaman, mga namahal. At andyan na talagang ako po natuto ng manalangin sa ganong kalagayan, mga namahal. Dahil inisip ko po na talagang wala na po akong ibang malalapitan. Andyan po na talagang maging yung aking mga barkada nung araw, mga namahal.
Marami akong barkada nung araw mga talagang isang baso lang ang yung iniinuman namin mga namahal. Isang puy lang ginagamitan namin mga subalit. Ni isa wala pong nangumusta sa akin. Subalit talagang doon pa lang mga namahal talagang ako po talagang napaisip na mga namahal. At na talagang ako po nagumpisa ng magsimba mga namahal. Ako po'y nagsisimba-simba na tuwing linggo, talagang sa gabi, talagang ako po'y nanalangin. At ako po'y nagpupuri at nagkapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa unang dalangin ang ginagalang mahal na Pastor Luis Estrada Almeida, talagang tunay po, nasubukan ko po itong ating banal na gawain na kung saan talagang ano po yung mga patutuo na aking napakinggan, mga namahal sa TV, na sila ay pinapagaling mula nang sila po'y tumanggap at naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa pangaral po natin ginagalang na mahal na pastor, tunay po may namahal na talagang ako po'y nagkaroon po ng pananampalataya, mga namahal. Ako po'y nanonood palagi ng TV at dumating po yung punto na talagang sabi ko sa aking sarili, kailangan kong pumunta dyan sa banal na gawain na yan, mga namahal. At tunay po may namahal na talagang bagamat napakalayo po ng Sardin Leyte, mga namahal. Pumiyahe po ako patungong Maynila. At tunay po may namahal sa kahabagan natin pinakamamahal na Jesus. Ako po binigyan niya po ng kalakasan. Sapagkat talagang mahina pa yung aking physical na mga katawan ng mga panahon na yun, mga namahal. Subalit ating pinaglilingkuran Diyos ay buhay, mga namahal. Pinag-ingatan po ako, mga namahal, hanggang sa talagang ako po nahanap po ating banal na gawain. Ako po'y nagpabautismo sa pangalan at pinakamamahal na Jesus. Nagpatuloy po, mga namahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. At tunay po, mga namahal, na talagang hindi ko namalayan, mga namahal. Ako pala ipinagaling na ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Kaya talagang salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako po'y kanya pong patuloy na pinanghawakan hanggang sa mga oras na ito. Talagang patuloy pa rin pong nakapaglilingkod, nakakadalo. At salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil talagang ano po yung kanyang pag-iingat palagi. Mga namahal, talagang sa mga panahon na talagang dumarating po yung karamdaman, dyan po yung talagang kagalingan na pinagkakaloob natin pinakamamahal na Jesus. Na talagang paninubayad ng mahal na pa ng aming pangailangan. At tunay po mga namahal, talagang maging sa salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil talagang maging sa aming pagbibiyahe, mga namahal, na kuminsan talagang kailangan naming bumiyahe ng madaling araw, bumiyahe ng hating gabi. At andyan, mga namahal, na talagang andyan po yung talagang nadadaanan namin mga disgrasya. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, kanya pong pag-iingat sa kalakasan na kanya pong binibigay. At tunay pong minamahal na talagang paminsan kailangan naming dumalo sa ibang outreach, mga namahal. At kadalo kami ng sa dako ng Batangas, mga namahal, sa dako ng Rosario, sa dako ng Tanawan. At alam niyo po, mga namahal, talagang mayroon po tayong kapatiran doon, mga namahal, sa sister na siya po'y sumakay ng jeep, mga namahal. At tunay pong mga namahal na talagang mayroon pong lalaki, mga namahal, na talagang nag-declare po siya ng hold up, mga namahal. May hawak siya pong patalim. At tunay po, mga namahal, sabi po ng hold upper, walang sisigaw. Sabi po ng hold upper, mga namahal. At alam niyo po, mga namahal, ating mahal na kapatid, mga namahal, talagang isa pong sister, mga namahal. Siya po'y pumikit na lamang, mga namahal, at nanalangin, mga namahal. At naalala niya, mga namahal, ang mga patutuo, mga namahal, yung pagsigaw ng Hallelujah, praise the Lord, mga namahal. Sumigaw po siya, mga namahal, ng Hallelujah, praise the Lord, mga namahal, 2 beses. At nagalit po yung hold-upper, mga namahal. Sabi niya, ba't ka sumigaw? Alam niyo po, sinaksak po siya, mga namahal, 2 beses, mga namahal, sa tagiliran. At talagang naramdaman niya, mga namahal, talagang namanhid po yung kanyang tagiliran, mga namahal. Pagdilat niya, mga namahal, nagulat po siya, mga namahal. Pati yung hold-upper, nagulat po, mga namahal, dahil yung patalim, mga namahal, bumaluktot po, mga namahal. Ibig sabihin talagang siya po'y pinagat, hindi po tumalab ang patalim, mga namahal. At alam niyo po, mga namahal, yung ating pong mahal na kapatid, mahal, talagang siya po'y nanginginig sa takot, mga namahal, hanggang siya po'y makauwi.
At alam niyo po, mga ating mahal na kapatid, mga isa po siyang manggagawa po sa dako ng Tanawan Outreach po, mga mahal. Anak po siya ng ating mga beloved sister Dulce Torres po, mga mahal. Siya po pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil talagang maging sa aking mahal na kabiyak, mga mahal, talagang yung karamdaman niya po, mga minamahal, na talagang iniinda niya po yan, mga mahal, yung sakit sa tiyan, mga mahal. At talagang palagi po yan, mga mahal, buwan-buwan, mga mahal, talagang pag dumarating po yung kanyang buwan ng dalaw, mga dumating na sa punto, mga mahal, na talagang hindi na rin niya po kinakaya yung kanyang pananakit ng tiyan, mga mahal. So bali talagang yan po hindi namin pina-check up, mga mahal, hindi namin pinatingnan kung ano po yung sanhi ng sakit, mga mahal, bagkus talagang nung isa po tumanggap sa ating pinakamamahal na Jesus, naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, tunay po, mga mahal, pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya kung may nagpupuli, pasalamat sa pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang physical, spiritual, at kita pagpupuli at pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin dakilang Diyos. God bless you, beloved brother Norman, entrada sa pinagpalang patutunayan na tunay po na ang Diyos ay napakabuti sa bawat mananampalataya. Ito po ang pagpapala na natin natatanggap sa ating mahal na Panginoon. Tanda po ng ating pagsunod sa ating mahal na Panginoon. Tayo ay pag-iingatan, tayo po ay pagagalingin, at higit sa lahat, tayo po biyayaan ng ating mahal na Panginoon kasanaganaan sa ating buhay. Pinagpala ating mga kapatid, at tunay po na ang Diyos, siya po yung nag-iingat, siya po yung nagliligtas. At katunayan po mga minamahal, ang sabi ng mga kasulatan, walang armas na ginawa ng tao, mga minamahal, na magtatagumpay sa mga tunay na Kristiyano. Amen! Praise the Lord! Nandiyan po palagi ang patnubay pag-iingat ng ating mahal na Panginoon sa kanyang mga tunay na anak. Ang gagawin po lang natin, tumalo, tayo makinig, tayo po sumunod, at maglingkod sa ating dakilang Diyos na may taos-pusong pagsamba sa Kanya. Amen! Hallelujah! Praise God! Tayo po tuloy-tuloy na po. Tayo po magpapatuloy sa ating pakikinig ng mga pinagpalang patutuo. At akin na pong tinatawagan na susunod na magbabahagi. Ating beloved Sister Aileen Dumalanta. Siya na po ang last na magpapatuo. At akin na pong pinaghahanda ang ating beloved Pioneers Generation Choir. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating pong inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako din po bumabati po sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, at sa inyong lahat, mga minamahal kong kapatiran, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nabagyan po ako muli upang mapasalamatan ko po at malulati ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga kinagawa po niyang kabutihan sa aming buhay, buhat nang siya aming makilala sa gawain pong ito. Una po, pinapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung pag-iingat niya po sa bawat isa sa atin na tayo po'y makarating ng malulahati at ligtas dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nais ko din pong i-share sa inyo mga minamahal, lalo na po sa mga hindi pa po nakakinig sa aking mga patutuo. Kami po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus taon pong 1995. At sa taon na po na yun, mga minamahal, ako po ay may taglay na karamdaman na asma, na sa murang edad ko po mga minamahal, taglay ko na pong sakit na yan, mga minamahal, na siya pong napahirap sa akin nung ako po'y bata pa lamang, mga minamahal, dahil tuwing ako po'y inaatake ng aking karamdaman na asma, mga minamahal, ako po'y hinihingal, mga minamahal, kunting lakad ko lamang at kibot, mga minamahal, dyan po na ako po'y napapagod, mga minamahal. Ngunit nung kami po'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po na tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy po namin pagdalo, mga minamahal, sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa pangunat dalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Ako pilubos ang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Amen. At Praise the Lord. may share ko din po sa inyo mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, hindi ko po ibinababa ang aking mahal na Ama. Andyan po na dati-rati din po mga minamahal, nung kami po hindi pa po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya po isang lasinggero mga minamahal, ganun din po, andyan po ang talamak sa kanyang bisyo, pag-inom ng alak, sigarilyo mga minamahal, at andyan po mga minamahal na napakagulo ng aming pamumuhay noon. Nung kami po'y bata pa lamang mga minamahal, andyan po na halos lahat po ng kanyang kinikita mga minamahal, kalahati po doon mga minamahal na ubos niya po sa kanyang mga bisyo. Wala pong araw na umuwi po yan galing sa trabaho na hindi po nakainom mga minamahal, at bit-bit po niya mga minamahal, alak mga minamahal. Andyan din po mga minamahal, sa sobrang takot po namin sa aming mahal na Ama, pag siya po'y nakakainom mga minamahal, busis po lamang ng aming mahal na Ama, andyan po na kami pinanginginig mga minamahal, natatakot kung saan-saan po kami nagsusuot, nagtatago para lamang hindi niya po kami makakita mga minamahal. Dahil pag nakita po niya kami mga minamahal dyan po na pinapagalitan niya po kami, minsan binabato kung ano po yung mahawakan niya mga minamahal. Andyan po na binabato niya po sa amin mga minamahal. Andyan din po na siya po nagsisigahan sa aming baryo. At andyan po kung ano po yung mahawakan niya, binabato niya. Wala po kayo makitang electric pan dati sa aming bahay dahil pag nakikita niya po yan mga minamahal, talagang binabasag niya po yan, tinatapon mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa kami nga po yung nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na, hindi po yan nagsiseryoso sa kanyang pagdalo mga minamahal. Andyan pa rin po yung ang kanyang mga bisyo mga minamahal. Andyan po na minsan dumadalo po yan na may hangover mga minamahal. Minsan siya pa po yung bumabawal sa amin para dumalo, hindi niya po binibigyan ng aking mga magulang ng pera para wala po kami pamasahe sa pagdalo. Ngunit napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil siya po yung gumagawa ng paraan para kami makadalo mga minamahal, hanggang sa dumating nga po yung matinding paalala sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Yung aking mahal na Ama mga minamahal, andyan po na January 1 po yun mga minamahal, noong siya po nakaramdam po ng pananikit ng kanyang dibdib. Andyan po na sobrang sakit daw po mga minamahal, kaya itinakbo po namin siya sa ospital. At ang findings nga po ng doktor, siya po ay may sakit sa puso, na that time lamang po namin nalaman mga minamahal na sila po ay may sakit sa puso. Sabi ng doktor, i-confine po namin siya. Ngunit sa kakulangan po ng pinansyal na bagay mga minamahal, ayaw po hospital ng aking mahal na Ama, kaya umuwi po sila sa aming bahay mga minamahal. At ang ginawa po nila mga minamahal, andyan po na sila po pumunta dito sa pastoral house upang mag-alay ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, magpuri, humingi ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Andyan po yung kanilang sakit sa puso, instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamatan ko din sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung kapayapaan na aming hinahangad sa aming buhay na dati-dati napakagulo ay inayos ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At pinapasalamatan ko din kung noon mga minamahal ay pag-uwi niya, bit-bit niya po ay alak, ngayon po tinapay, mga pasalubong kung anong mga ulam ang pinapasalubong niya po sa amin. At yan po'y pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At alam niyo din po mga minamahal, ako din po'y matagal pong nawali sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magmula po nang ako po bumaba bilang isang mga awit, dahil nga po sa kakulangan ng pinansyal na bagay, dyan po na gusto ko pong matulungan ang aking mga magulang. Ako po nagtrabaho mga minamahal, ngunit ako po nawali sa paglilingkod. Andyan po na hindi na po ako nakakadalo. Natuto po akong magsuot ng walang kabanalan, minom ng alak, andyan po mga barkada. At sa murang edad ko po mga minamahal, ako po nagkaroon ng asawa at mga anak, mga minamahal. Ngunit andyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi po nagsawa magpaalala sa akin, ngunit binabaliwala ko yan mga minamahal. Dumadalo nga po ako mga minamahal, isang taon, isang bisis lamang mga minamahal. Dahil ang dahilan ko po mga minamahal, wala po akong maisuot na damit mga minamahal, ngunit hindi po nagsawa ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, isang araw po mga minamahal. Hallelujah. Ako pinaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung anak ko po na lalaki mga minamahal, dyan po na itinagpupuwi namin yan sa ospital mga minamahal dahil nga po sa pananakit ng kanyang tiyan. At andyan po na ang sabi po ng doktor nung siya po check up mga minamahal,
wala naman po silang makita mga minamahal. Next po siya in ultrasound. Kung ano po ni laboratory test, wala po silang makitang sakit mga minamahal. Negative po lahat mga minamahal. Ngunit ganun na lamang po yung sakit ng kanyang siya. Namimilipit po siya, hindi siya makakain, hindi siya makatulog. Nagwawala po siya sa loob ng ospital mga minamahal. Natatakot na po ako, hindi ko na po alam ang aking gagawin. Andiyan po nasabi ng aking mahal na ina, yan ay paalala sa iyo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Manumbalik ka na, dumalo ka, pagagalingin yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, doon ko po naalala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pumunta po ako sa CR mga minamahal, miyak, humingi ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na nangako po ako na ako po bumalik na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po, humingi din po kami ng backup prayer dito sa ating pastoral house. May pumunta din po na workers upang ilihan siya mga minamahal. Pagkatapos po siyang ilihan sa mga minamahal kinagabihan, noon mga minamahal, nakatulog po siya ng mahimbing mga minamahal. Amen. At pinapasalamatan ko din po dahil parang nagdahilan lamang po ang aking mahal na siya po lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. At lubos ko po yung pinapasalamatan paalala niya sa akin mga minamahal. At pinapasalamatan ko din sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil kahapon po mga minamahal, 1 taon muli ang dinagdag sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Taglay ko po ang kalakasan, kalusugan nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. At pinapasalamatan ko din ang ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niya pong pag-iingat niya po sa amin sa araw na aming pamumuhay, sa pag-iingat niya po sa aking pagdadrive tuwing dumadalo po kami dito sa panagawain, ganoon din po sa paghatid ko po sa aking anak. At pinapasalamatan ko din ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang pinagkaloob po niya sa amin, magmula sa financial, material, physical, higit ang pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat ng papuri, pasasalamat, pagdadakila tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ko ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved Sister Eileen Dumalanta, sa pinagpalang patutunayan. Tunay po napakabuti ng ating mahal na Panginoon. Kung tayo po taos pusong maglingkod sa Kanya at manalig sa Kanyang banal na salita, tunay po na ang ating mga lakad ay itutuwid ng ating mahal na Panginoon. At sigurado po ang langit na naghihintay sa atin na pinangako ng ating mahal na Panginoon. Besan pa natin pulit palakpak ating dakilang Diyos. At ito na po nagtatapos ang ating pong mga pinagpalang patutuon ng ating mga kapatiran. At tayo po itadako na po sa mga makalangit na witin na ialay po ng ating mga special na mga awit, ang ating beloved Pioneers Generation Choir. Tayo pong natin tumayo, tayo magpurin muna sa ating mahal na Panginoon. I am weak but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to Thee. Oh, just a closer walk with Thee. Oh, granted Jesus heard my plea. All daily walking close to Thee. Let it be the Lord, let it be. Oh, just a closer walk with Thee. Oh, granted Jesus hear my plea. All daily walking close to Thee. Let it be the Lord, let it be. Hallelujah. Kaya kita kilang Diyos. Tayo po ay makinig ng mga papuring awitin sa ating dakilang Diyos na dinatandangin po natin mga awit. Please all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Pioneers Generation Choir. Amen.
weapons of our warfare are mighty through God to the pulling down of strongholds. Something happens when you shout unto God. When you clap your hands, all you people, the foundation shake. The heavens hear your cry. Demons flee in the name of Jesus. Lift up your voice. Every mountain, every chain, every stronghold is coming down. We're awesome, God. We're mighty. You're my sword and shield. You are my strength. In this one thing, in confidence, you will fight for me. You are my defense. You're awesome, God. You're mighty King. You're my sword and shield. You are my strength. I am confident. You will fight for me. You are my defense. Stay
made a way when there was no way. He's always by my side. He said he'd never leave me. Every battle he would fight. He's given me the victory. That's why I give him praise. I know he's working for my good. The bottom falls down. Even then I will praise him when I can't figure it out. Even then I will praise him. I know God is working for my good. He has made a promise that he would. No matter this is my testimony. He made a way when there was no way. He's always by my side. He said he'd never leave me. Every battle he would fight. He's given me the victory. That's why I give him praise. I know he's working for my good. When the bottom falls down, even then I will praise. Hallelujah. Figure it out.
be very tough. It can give you pain. Sometimes your reality could even get you down. You may try to escape through dreams and fantasy to work it out. That's why I'm telling you, don't you don't you run from reality. Don't you you gotta face every day like this. You may say that life has been really hard on me. There is no hope, no light that I can see. Let me tell you, my friend, about Jesus Christ, my Lord. The Bible says He is a one reality. That's why I'm telling you, don't you run from reality. That's why I'm telling you, don't you run from reality. Don't you run from reality. You gotta face everything. You may say that life has been really hard on me. There is no hope, no eyes that I can see. Oh, let me tell you, my friend, about Jesus Christ, my Lord. The Bible says He is the one reality. I'm telling you, don't you run from reality.
Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. We praise the name of Jesus. Praise His holy name. Shout the name of Jesus. We shout. We shout your name. Shout His holy. We bless your name, Lord Jesus. Bless the name of Jesus. Bless the name of Jesus. We bless your name. Bless His holy. Oh, bless the name of Jesus. We bless your name. Bless your name. Bless His holy name. Oh, bless the name of Jesus. Bless the name of Jesus. Bless the name of Jesus. Bless His holy name. Sing His holy name. Praise His holy name. Bless His holy Out on the water, storm raging high, the waters surround them, were troubled at night, and fear filled their hearts. They felt they would die. They failed to remember that the Master was nigh. He spoke the words, the wind all stood still. Even the waters, they obey His will. Conquer the storm, just like you will mine. If I just remember that He lives deep inside, why should I worry? Why should I fear when the very same Jesus, His is always near? He lives in my heart and hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. Read in the Bible, walk with Him, throw light to the darkness when the way grows so deep. How great it would be to have His steps leading mine.
the master all of the time. And when trials come and it seems so nigh, I call on the master. He said he'll be there all time. And when I'm in trouble and my body's in pain, all I have to do is call on His name. So why should I worry? Why should I fear when the very same Jesus, He stays always there? He lives in my heart and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. Why should I worry? Why should I fear when the very same Jesus, He stays always there? He lives in my heart and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. Bakit matatakot? Bakit mangangamba? Kung si Jesus lagi nang kasama, nasa aking puso at sa pagluha ko, tatawag ako sa gitna ng bagyo. Bakit matatakot? Bakit mangangamba? Kung si Jesus lagi nang kasama, nasa aking puso at sa pagluha ko, tatawag ako sa gitna ng bagyo. Sa dagat, malakas ang bagyo, naging suliranin ng gabing iyon. Napuno ng takot ang kanilang mga puso, sila'y nakalimot, kasama nila ang guro. Siya'y nagwika, tumigil ang hangin, tumataliman kahit ang tubig. Bagyo pinatigil tulad ng sa akin. Aalalahanin siya ay nasa akin. Bakit matatakot? Bakit magagamba? Kung si Jesus lagi nang kasama, nasa aking puso at sa pagluha ko, tatawag ako sa gitna ng bagyo. Bakit matatakot? Bakit mangangamba? Kung si Jesus lagi nang kasama, nasa aking puso at sa pagluha ko, tatawag ako sa gitna ng bagyo. Bakit matatakot?
na sa aking puso at sa pagluha ko, tatawag ako sa gitna ng bagyo. Bakit matatakot? Bakit mangangamba? Nung si Jesus lagi nang kasama nasa aking puso at sa pagluha ko, tatawag ako sa gitna ng bagyo. Bakit matatakot? Bakit mangangamba? Kung si Jesus lagi nang kasama nasa aking puso at sa pagluha ko, tatawag ako sa gitna ng bagyo. He spoke, the wind stood still, even the water, they obey His will. He conquered the storm, just like You will mine. If I just remember that You live deep inside, so why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, He stays always in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, He stays always there. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. Bakit matatakot? Bakit mangangamba? Kung si Jesus lagi nang kasama nasa aking puso at sa pagluha ko, tatawag ako sa gitna ng bagyo. Kapag kumingilo sa ating malupit sa ating kalingitan, huwag tayo magpapaya. Tayo maniglukod, tayo lumalangin. Itaas ang ating mga kamay, magmamakawag ating mga Panginoon, na tayo po'y biyayaan ng kanyang napakatamis na presensya. Kung patuloy nating awitin ang huling awitin natin minamahal ng mga awit, tayo man ay manalangin. Nagilat mapagpala namin Diyos sa maraming sa langit na pinapakabait, pinakamamahal na Panginoong Jesus, amang banal. Patuloy namin pagigpagsa na maraming napakatamis na presensya, nagsusumamo kaming lahat sa pagkalahat ng panalangin namin, dear beloved Pastor Evangelist Wildy Strad Almeda, dear beloved children, beloved Mama dear, humihingi kami ng kapatawaran sa ating aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming makarumihan ng banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Kailangan ka ng iyong mga anak.
Bisan pa malapayon pa na po sa amin. Sa mga hindi pa nakatama, puspusin mo kami lahat. Inapakatamis na presensya. Habang kami sinasaway, ang mga demonyo hadlang ka sa out. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Eyes not seen, earth's not heard, what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Isn't He wonderful, wonderful?
Isn't there in Jesus my good Lord wonderful? Eyes not seen, earth not heard, what's recorded in God's word. Isn't there in Jesus wonderful? What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, growing me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing and praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming joy from yesterday. The blessing He bestowed upon my life and my home. To see it loud and clear, I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, is growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing, praising my King. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything is gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to say, oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh hey, I'm a believer now, oh since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh hey, I'm a believer now, everybody's going to say, oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh, Jesus got a hold of my life and you want me to go. Oh, Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free again. So Jesus got a hold of my life and you want me. Praise the Lord! Purihin ka, maraming salamat, amin napakabait. Pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! Walang hanggang pasasalamat palagi namin pinapabot sa iyo. Amin napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy na amin nadarama yung napakatamis na presensya. God bless you, choir. God bless you, instrumentalist and Nazarites. Tayo po'y pagpatuloy sa ating banal na gawain, maminamahal. At narito na po tayo sa pagpapaliwanag sa pagbibigay. Ngunit bagong lahat, ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli ating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait, pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and respect. And we always remember the cherished and blessed memories of our dearly beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Comon Almeda, at ganon din ating pagbati at may pagmamahal sa kanilang buting mga anak, mga apo at mga amanugang, sa ating pong beloved workers, beloved elders of the church, beloved visitors. Kung mayroon po tayong kasama, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At sa ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook, ating minamahal iniibig na mga kapatiran, magandang hapon po sa ating lahat. Ang sabi mo minamahal ng Hagay, Kabanatang 1, talatang 5 hanggang 6, ngayon nga'y ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, gunitain ninyo ang inyong mga lakad. Kayo nangaghasik ng marami at nagsisiani ng kakaunti. Kayo nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkaroon ng kahustuhan. Kayo nagsisinom, ngunit hindi patirang uhaw. Kayo'y nangananamit, ngunit walang mainit, at yaong kumikita ng mga pinag-arawan ay kumikita ng mga pinag-arawan
na upang ilagay sa supot na may mga butas. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi rito, mga minamahal, atin daw alalahanin ang ating mga lakad. Sabi ng Malakay chapter 3 verse 7, ye are gone out of my ordinances. Sinabi rin, kayo nakapagligaw o nangaligaw sa aking palatuntunan. Minsan, maminamahal, kapag panalalapi ng pag-uusapan, lagi nating iniisip ang araw ng bukas, ang mamaya, anong kakainin natin. Hindi natin iniisip na anumang lahat, mayroon tayo, yan ay may nagbibigay diyan. Amen. Ang ating pinag-usapan dito, yung iyong obligasyon sa ating mahal na Panginoon dahil hindi po lahat sa iyo. Sabi nga ng Ecclesiastes 5:19, kunin mo lamang yung para sa iyo, pero yung sa mahal na Panginoon, wag na nating pakialaman. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya marami pong Kristiyano dito nahuhulog. Dito maminamahal, talagang sila'y maraming katuwiran. Ang dami nating katuwiran. Kinikita na natin. Ang hirap kumita. Paano naman ang pamilya natin? Hindi natin iniisip, maminamahal. Ating baliktarin ang pangyayari. Sino ba ang may hawak ng iyong kaysa-isang buhay? Sino ba ang may hawak ng hangin na iyong nilalanghap? Ang araw na sumikat sa iyo, ang gabi na ikaw ay nakapagpapahinga, lahat yan ay gawa ng Diyos. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang ating pinag-usapan dito, ang sabi din, ang tao maminamahal, kayod ng kayod, gustong kumita, pero ang sabi rito, naglalagay lamang ng kaniyang pera sa butas na bulsa. Bakit? Tingnan niyo po ang tao kapag mayroon ng karamdaman, mayroon ng patutuo ang ating beloved elder. Ang sabi niya, maminamahal, mayroon doon tayong kapatiran na talagang nagsusunog ng kilay sa pagtatrabaho doon sa ibayong dagat. At kanya pang pinababangko dito ang kanyang kinikita sa kanyang asawa. Nung siya'y dumating, maminamahal, dumating sa Pilipinas, nagkaroon siya ng sakit. Malubhang karamdaman. At ang sabi ng ating mahal na kapatid, maminamahal, nung ito'y pinapatutuo, kinuha na lahat ng pera sa bangko na kanyang kinita nung siya'y magtrabaho. Pati yung baka na kanyang nabili, bininta na para itustos lamang sa kanyang karamdaman dahil andun siya sa loob ng ospital. Wala pa rin nangyayari. Ubos ang pera, nabinta ang lahat ng kanyang mga ari-arian, pati baka. Ang masaklap ay namatay pa yung kapatid natin. Nung siya mamatay, wala na siyang pambayad sa kabaong sa pagpapalibing. Totoo ang sinabi ng Hagay 1:5-6. Gusto nating kumita, gusto nating talagang guminhawa, pero nakalimutan po natin ang isang utos ng ating mahal na Panginoon. Ang sinabi, Leviticus 27:30, ang ikasampung bahagi at handog. Malakay chapter 3 verse 8, tayo magnanakaw kung hindi natin ibigay ang ating ikasampung bahagi at handog. Kaya ang bunga ay ang ating mga karamdaman, ang ating mga problemang kinakaharap. Dapat ito po ay isipin at unawain, namnamin ng lahat ng mga mananampalataya na ang ating buhay sa mundo ay iisa lamang at panandalian lamang. Sabi ng Biblia, it's just like a vapor. Tulad lamang ito ng singaw. Makikita mo, maya-maya nawawala na. Anuhin mo ang iyong kinikita. Anuhin mo ang napakalaki mong ipon sa bangko. Anuhin mo ang magandang trabaho kung bawian ka na ng buhay. Samantalang ang pangako ng ating mahal na Panginoon, kapag tayo po ay nagbibigay ng may katapatan, you give faithfully, may katapatan. Ang sabi ng Malakay chapter 3, verse 10 and 11, kapag dalhin mo ang iyong ikasampung bahagi tandog sa kamalig, magkaroon ng pagkain ng kanyang bahay. At kapag sinubukan natin ito, bubuksan ng mahal na Panginoon dungawan sa langit. Isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na paglalagyan. At ang sabi ng 11, sasawayin ng Diyos ang mga mananakmal. Yung mga karamdaman, kahirapan, problema, dinobyo, bagyo, lindol, mga pagsubok, yan yung mga sinasabi ng Biblia, maminamahal na re-rebukein ng ating mahal na Panginoon. I will rebuke the devourer. Kapag magtatapat ka, ibibigay mo yung iyong ikasampung bahagi tandog. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Maliwanag, maminamahal, nang sabi ng Biblia, kapag hindi natin ito sundin, sabi nga ng Lucas 6:38, magbigay ka bago ka bibigyan. Hindi yung tanggap ka lang ng tanggap, hindi ka marunong sauli nung pag-aari ng Panginoon. Actually po, kaya in-explain natin na may katapangan ng pagbibigay ng 10 bagay tandog dahil dito tayo lumago, dito tayo pinasagana ng mga kaluluwa sa ating buhay. Kaya nga yung ating mga kapatid ngayon, maminamahal, napakalayo na nila sa atin. Ngayon, nagtatamasa na sila ng bunga ng kanilang pagtatapat. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Nakakainggit ang gaganda at gagara ng mga tahanan, mga sasakyan, mayroon pang mga ari-arian at doon sila nagpahingalay dahil sa mga tagumpay na kanilang natamo nang dahil sa bunga ng kanilang pagtatapat. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo maminamahal na hanggang ngayon. Sabi nga ng ating binasang talata, magbubulay-bulay tayo. Alalahanin natin. Gusto nating magkaroon ng damit, pero hindi tayo nagkaroon ng kainitan. Gusto natin maminamahal kumain, pero tayo kinakapos sa pagkain. Dahil ang atin daw kung pinagpagalan ay napupunta lamang sa butas na bulsa. Butas na bulsa. Bakit? Napakasimple lang hiningi ng mahal na Panginoon. 10 bahagi at handog. What is 10 bahagi? Anong tithes? 10% of whatever income you earn. Daily, weekly, kinsinas, katapusan. Ang 10 bahagi dyan, 10% pag-aari ng mahal na Panginoon. Sabi ng propeta ng Diyos, ang ating kagalang-galang at minamahal na pastor, tumbasan natin. Pinakamababa, tumbasan. Sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, makinig kayo sa utos ng Diyos, pakinggan din ninyo ang sinabi ng kanyang propeta. Sabi ng kanyang propeta, tumbasan natin. Kaya mayroon pong tinatawag na handog, yung another 10%. Kaya sa madaling salita, 20% pinakamababa, standard, pinaka-minimum, pero katanggap-tanggap sa harapan na malapay ng pagbibigay. Amen. Maraming patutuo. Yung kapatiran natin na may bronchitis, sakit sa baga, doon sa Butuan City, lahat tinapon ng gamot, lahat ng kanyang tinanggap para sa kanyang maintenance. Binigay niya sa gawain ng mahal na Panginoon. Umabot pa ang kanyang buhay ng 6 na taon. Wala siyang ginamit na gamot. Pinagaling ng ating mahal na Panginoon to prove na totoo ang pagbibigay. Hinahanap, maminamahal, yung mga gamot ng kanyang mga anak. Ang sabi ng ating kapatid, nasumpungan ko ang pinakamagaling na manggagamot. Walang iba kundi si Jesus, nasa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga kapatiran natin maminamahal, mga palayan nila, negosyo, mga anak buhay nila, napatunayan. Talagang grabe na po yung mga salot. Andyan yung mga daga, andyan yung mga balang, andyan maminamahal yung baha. Pero ang sabi ng ating mga kapatid, ang aming susi para malagpasan ang lahat ng bagay na yan, ang Malakay chapter 3 verse 7 up to 12. Sinabi ng kanyang mga kapitbahay, saan mo masumpungan yan? Basahin ninyo sa Biblia. Nandoon sa Biblia, Malakay chapter 3 verse 7 up to 12. Nagulat ang kanyang mga kapitbahay, ang kanyang palayan, dinadaanan lang ng rumaragasa na baha. Dinaanan lang ng balang. Ang mga balang nung araw, nung bumaba galing sa pinatubo, wala pang 15 minutes, pagbabaan ang mga palayan, maminamahal. Walang matitira, pati yung kanyang stock, yung kanyang katawan, ubos yan sa balang. Pag dumaan ang mga pisti na mga daga, ubos ang kanilang palay. Kaya nagulat ang kanya pong mga kapitbahay, yung sa mga kapatiran natin. Sa kapatiran natin, ni isang uhay, wala man lamang nasa salanta. Bakit? Ang sabi niya, ang aking sikreto, pagbibigay ng may katapatan ng aking 10 bahagi tando. Kaya kumbinsido tayo, maminamahal. Ang tanong na lamang dito, sabi nga ng 2 Corinthians chapter 4 verse 2, pareho tayong pinangaralan, pero wala tayong pananampalataya. Hindi natin ginagawa. Kapag tayo sumampalataya, tayo gumawa, sumunod dito, sa bawat sahod na ating tinatanggap, karakagdaga sa 1,200 pinakamababa, sa 10,000 2,000 pinakamababa, sa 100,000 20,000 pinakamababa.
Kung iyo pang dagdagan yan, sabi ng ating kagalang-galang na pastor, gawin mong 30%, 40%, 50%. Yung ating kapatid sa Tarlac, 80% ang kanyang binigay. 20 na lang ang matitira sa kanya. Ang kanya pong talyer na doon sa gitna ng bundok, dinadayo ng galing sa syudad at doon nagpapagawa sa kanya. Bakit? Kaya ng Diyos. Kaya ng Diyos gagawin ang mga imposibleng bagay na magiging posible dahil sa iyong pagtatapat. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Hindi ko makalimutan yung patutuo ng ating beloved and honorable assistant pastor. May pastor na nagkrusada sa Amerika. Habang siya nagkukrusada, lumapit ang bulag, nagdala ng $2. Sabi ng bulag, sabi ng Diyos, na yung ipinapangaral, ibigay ko itong $2 sa iyo. Sabi ng pastor, bakit ko tatanggapin yan? Bulag ka na eh. Ako pang ang tutulong sa iyo. Sabi ng bulag, ang sabi ng Diyos na yung ipinapangaral, ibigay ko ito. Ayaw tanggapin ng pastor. Pero nung binigay ng bulag ang $2, maminamahal, nagulat ang pastor dahil naglulupasay sa pagtayo at lumulukso ang bulag. Ang sabi niya, nakakakita na ako. Nakakakita na ako. Ibig sabihin, kapag ikay nagtatapat sa pagbibigay ng ikasapong bahagi, tandok pati karamdaman mo, walang imposible sa malapayong kayang pagalingin ng ating Diyos na buhay. Magtapat lamang tayo. Yan ang pangako ng ating malapay. I will never leave you nor forsake you. Gagawin kitang ulo, hindi tagawing buntot. Amen. Ikaw i-overtake ka ng masaganang pagpapala, masasalo mo lahat. Amen. Amen. Sa panahon maminamahal, kailangan mo ang ating mahal na Panginoon sa mga disgrasya na patunayan na natin, iingatan ka ng mahal na Panginoon. Ngunit kung ikay hindi nagtatapat, alala ko ating beloved Brother Bob Delona, nung siya'y binaril, maminamahal, tinagusan ang kanyang damit, ang kanyang paa, tinagusan ng bala. Butas ang kanyang damit, ang kanyang pantalon, butas. Dahil namamaril yung may siraulo ng agaw ng baril. Nung siya in-interview, tinanong, anong problema, bakit tumagos ang bala sa sa damit mo? Ang sabi niya, nakalimutan kong magbigay, ibigay ang aking kasampung bahagi tandog. Mabuti na lang iniingatan pa rin ng mahal na Panginoon. Doon lang sa damit tumagos, pero yung kanyang paa, hindi tinamaan, ni galos wala man lamang, iniingatan pa rin ng mahal na Panginoon. Gusto ba natin mabaril muna? Gusto ba natin paluin muna? Gusto ba natin tayo muna mga minamahal paalalahanan bago tayo maging matapat? Huwag nawang mangyari sa atin ito. Tularan natin yung ating mga kapatid na pinagpapala na ngayon. Pabalik-balik na lang sa Amerika, pabalik-balik na lang sa London, mga basuriro at basurira lang ng araw, pero kanilang pinanghawakan, ang pagbibigay ng may katapatan ay susi ng pagpapala. Ipagkaloob po natin at hawakan ng ating ikasampung bahagi tandog at ipanalangin na po ng ating beloved elder brother Saldi de Guzman. Nang yan ay at basbasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.
bless you, ating beloved mga awit, beloved manunugtog. God bless you po, minamahal, pagpalain tayong lubos. Tayo po lahat ay tumayo. Tayo na po lahat ay tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dali natin pinagpalang mangaral. Narito po ating beloved preacher, Brother Joben Ferrer. Palakpakan natin na malakas ang ating malang preacher. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Even Pastor tayo natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapay na Jesus. Maraming salamat po sa kalagasan taglay po namin sa mga oras at buhay nagmumula sa iyo. Pagkataon binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw tawala Panginoon. Mga po lahat sa pandalangin na aming ginagat, minabay Gustavo Estrada Almeida, ay po maminam na manggagawa, aming kami kapatawaran. Sa mo kami supon sa pagkasala sa iyo. Patawarin mong bawat sa Panginoon. Huwag mo naman tingnan namin kung pagkasala ko ng puso nagsisisi sa oras ito. Pagpalain mo kami lahat sa pag-aaral ng mga salita, langisan mo yung mga salita, patibang lingkod, sa ganang akin, wala akong magagawa, basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Ngunit gamitin mo dali yung papapalang espiritual. Sa po mga minamahal kapatid, sa dako ito, lalo ang pumaminamal ng mga bisita. Pagpalain mo kami lahat at sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, we can be cast out, and the mighty Jesus cast out, in Jesus' mighty name, amen and amen, amen and amen. Praise the Lord. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tayo na po yung makaupo mga minamahal. At bago po lahat sa paintulutan ng ating pong beloved ordained preacher, ako bumabatiin sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito po inyo mo nababalitaan mga minamahal na grabing mga himala, amen, na ginagawa ng Diyos, amen. At yung mga patotoo, pag inyo mo mapapakinggan talagang mamamangha ka sa kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya't magantabay lamang po kayo, ating mga beloved viewers, ating pong beloved Facebook live streaming viewers, at siya kayo po'y lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. And we give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents of the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comuna Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant afternoon po. Sa ating mga beloved elders, ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Isang ang palakpak na malakas, mga minamahal. Praise the Lord. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Atin pong basahin, mga minamahal, ang ating unang talata. Kunin ang ating mga banal na kasulatan. Amen. Lahat na po ba may banal na kasulatan? Amen. Dapat meron tayong mga minamahal, napakahalaga niya. Aklat ng Job, ang kabanata ay 33, talata ay 14 hanggang 15. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Job, Kapitulo 33, talataya 14 hanggang 15, ganito po ang pagkasabi, sapagkat ang Diyos ay minsan nagsasalita. Oo sa makalawa, bagaman hindi pinakikinggan ng tao. Sa isang panaginip, sa isang pangitain sa gabi, pagka ang mahimbing na pagkakatulog ay nahuhulog sa mga tao, sa mga pagkakatulog sa higaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Atin muna pamagatan ang ating pong pag-aaralan, Understanding God's Message. Alam po ninyo, mga minamahal, yung napakahalaga na ating pong maintindihan ang mga mensahe ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng talata, sapagkat ang Diyos ay minsang nagsasalita, oo, makalawa, amen, bagamat hindi pinakikinggan ng tao. Amen. Alam po niyo, mga minamahal, magkaiba po, mga minamahal, yung tinatawag na nakikinig, pero hindi naman nakakaintindi. Amen. If we listen, we make sure that we understand what we listen. Kapag tayo po, mga minamahal, ay nakikinig, siguraduhin natin na ating pong naiintindihan ang ating napakinggan. When we praise the Lord, kaya nga mayroon tayong monitor dito para kapag umawit, naiintindihan mo.
Amen. You might not perfectly get the tune of every worship songs. Hindi mo man makuha ang tamang tono niyan, but when you read the verses or the text, mga minamahal, mapupuri mo at mapapasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, sing with understanding, sabi ng banal na kasulatan. Amen? Amen? At isang totoong bagay, mga minamahal, tayo po ay nagkakasala kung iba ang ating ginagawa sa ipinagagawa ng Diyos. Lahat magsabing amen. Totoo po yan, mga minamahal. We are here to listen unto the will of God, unto the word of God, for us to follow, para ating sundin. Hindi, mga minamahal, nandito ka, nakikinig ka, pero iba ang ginagawa mo. Sarili ang sinusunod. Dapat tayo po, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, napakahalaga na ating maintindihan ano ang nais ipahiwatig ng Diyos sa bawat pangungusap na Kanya pong ipinahahayag sa pamamagitan ng Kanyang mga mangangaral. Minsanan pa natin palakpakan ng malakas, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon. If we assume that through our theologies learned in Bible school maybe, or yung ating mga natutunan, nabasa, mga minamahal, kapag ina-assume natin, mga minamahal, na ay kilala ko na ang Diyos. Sino magsasabing kilalang-kilala na natin ng buong pagka-Diyos ng ating mahal na Panginoon? No one. Amen? Sabi ng talata, ang alam ng Diyos ay grabe ikumpara mo. Heavens and earth is more than that. Ganon kalawak ang distansya ng katalinuhan ng Diyos kumpara sa tao. Tapos masasabi mong, I will not exert effort. Hindi na ako masyadong makikinig dahil unang talata pa nga lang ni Brother Joven, alam ko na yan eh. Sino nakakakilala sa Diyos? Kaya nga sabi diyan, exert knowing God. Mag-effort ka na makilala mo masyado ang ating mahal na Panginoon. Sa bawat araw ng iyong paglilingkod, dapat makilala mo ang mahal na Panginoon. Kung anong pagkakilala mo sa Diyos ngayon, marami ka pang ma-uncover. Marami ka pang malalaman tungkol sa ating Diyos na pinaglilingkuran. Kaya huwag kang tumigil, huwag kang mapagod maglingkod, huwag kang tumigil sa pagpupuri. Dahil marami pa tayong malalaman patungkol sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Karamihan ng mga napapahamak at nagsasabing sila po, mga minamahal, ay nawawala ng gana sa paglilingkod because they thought they already knew everything. Akala nila, alam na nila ang patungkol sa kaligtasan, alam na nila ang patungkol sa pagka-Diyos, alam na nila ang mga dapat gawin para sila'y magkamana ng buhay na walang hanggan. And then we are mistaken. Tayo'y nagkakamali, mga minamahal. Amen? Napakarami pa ang dapat natin gawin. Na kukuha lamang natin ang kabuuan ng mga bagay na yan kapag tayo po, mga minamahal, ay binibigyan ng the Holy Spirit. Siya nagtuturo sa tao. Amen. Pero kung babasahin mo sa iyong sariling kaalaman, hindi mo magagawa yan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Meron nga akong narinig, sabi dyan, ang Christianity daw ay hindi mahirap. In fact, it is impossible para mamuhay ng pagiging Kristiyano. Bakit? Sa totoo lang. Nagaging posible lang yan, mga minamahal, kapag tayo po, mga minamahal, natanggap natin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Saka mo na ipoprovide ang pagiging isang tunay na anak ng Diyos kapag naramdaman mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Kaya huwag kang magtingin-tingin lang kapag nagkakaroon ng pagkilos ng banal na presensya ng Diyos na para bang relax na relax ka. Dahil sinasabi ko sa inyo, mga minamahal, you are missing the point. Hindi mo naiintindihan ang mensahe ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Let us learn from this story of Job. Kilala na natin ang si Job, mga minamahal. Amen? Narinig na natin ang kaniyang kwento. And we all, for so many times, heard much explanation about Job. Paano siya namuhay bilang Kristiyano. Amen? Bilang anak ng Diyos.
At yan po mga minamahal, kung titignan natin mga minamahal, ano bang malalaman natin yan? Yeah, we heard. Tingnan niyo mga minamahal, sabi natin siya ay grabing dinanas ng mga pagsubok. Pero tayo, dumanas na yung pagsubok. Bakit hindi pa rin natin nakikita yung mensahe ng Diyos sa buhay ni Job? Bakit ka pa rin bumababa sa pagiging mangawit? Bakit ka pa rin para bang lugmok na lugmok ngayon sa grabe ng pagsubok sa buhay mo? Bakit ang dami-dami mong alalahanin sa buhay? Because you listen to the Word of God, but you never understood the Word of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Naririnig natin pero hindi natin naiintindihan ang mensahe ng ating mahal na Panginoon. Kilala natin ating basahin, Job, ang kabanatay 1, talatay 1 hanggang 5. Tingnan nyo despite alam na natin ang kwentong ito, ano bang mensahe ng Diyos ngayon? Bakit binabasa natin ang talatang ito ngayon? Amen. Kindly. Aklat po ni Job, kabanatay 1, talatay 1 hanggang 5, may isang lalaki sa lupain ng Uz na ang pangalan ay Job, at ang lalaking yaon ay sakdal at matuwid at natatakot sa Diyos at humihiwalay sa kasamaan. At may ipinanganak sa kanya na 7 anak na lalaki at 3 anak na babae. Ang kanyang pag-aari naman ay 7,000 tupa at 3,000 kamilyo at 500 magkatuwang na baka at 500 asnong babae at isang totoong malaking sangbahayan. Na anupat ang lalaking ito ay siyang pinakadakila sa lahat ng mga anak ng silanganan. Amen. At ang kanyang mga anak ay nagsiyaon at nagsipagdaos ng kapistahan sa bahay ng bawat isa sa kani-kaniyang kaarawan. At sila'y nangagsugo at ipinatawag ang kanilang 3 kapatid na babae upang magsikain at magsiinom na kasalo nila. At nangyari, nang makaraan ang mga kaarawan ng kanilang pagpipista, na si Job ay nagsugo at pinapagbanal sila. At bumangong maaga si kinaumagahan at naghandog ng mga handog na susunugin ayon sa bilang nilang lahat, sapagkat sinabi ni Job, marahil ang aking mga anak ay nangagkasala at itinakwil ang Diyos sa kanilang mga puso. Ganito ang ginawa ni Job na palagi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gustong pagpalain ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Si Job, mga minamahal, ay talagang taong pinagpalang lubos ng Diyos. Amen? Financially, spiritually, and even physically. Talagang triple blessings ang kanyang nararamdaman. Sabi nga ng talata, mga minamahal, 7 ang kanyang anak na lalaki at 3 ang kanyang dalagang mga anak na babae. 7,000 ang kanyang tupa, 3,000 ang kanyang kamelyo. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. 500 ang kanyang magkatuwang na baka, partner. Amen? 500 asnong babae. Grabe ang mga minamahal. And si Job ay talagang mayroon siyang isang great, sabi ng talata, great household. Amen. At si Job, mga minamahal, he was the greatest of all men of the East. Kilalang kilala siya. Pagdating sa kanyang prestige, sa kanyang buhay, talagang famous doon sa East ang ating kapatid na si Job. Amen. Amen. Kung sa pagpapala ay talagang siksik-liglig at umaapaw yan. Amen. Amen. Pero ang tanong, mga minamahal, anong ginagawa ni Job kapag siya pinagpala? Amen? Nag-i-enjoy ba siya? Ang sabi ng talata, mga minamahal, and it was so when the days of their feasting were gone about, that Job sent and sanctified them and rose up early in the morning and offered burnt offerings according to the number of them all. Despite na dami ng pagpapala, si Job hindi siya masyadong masaya dun sa kung anong meron siyang bigay ng Diyos, kundi patuloy siyang bumigising ng madaling araw para purihin ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. If blessed abundantly, what is the message of God? Lahat mo muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kung tayo po'y pinagpala, mga minamahal, anong mensahe ng ating mahal na Panginoon? God wants us to understand na sabi diyan, kapag tayo po mga minamahal ay pinagpala, alamin natin, remember always that all that we have is not a big deal.
in a true child of God. Nagkaroon ka ng kotse, hindi mo pinapansin yan. Normal na lang yan. Bonus nga yan eh. Pag mayroon kang bahay, hindi mo pinagmamalaki yan. Kung ikaw ay naging isang famous, hindi malaking deal yan sa'yo. Still, sinasabi natin, keep our feet grounded. Patuloy ang pagpapakumbaba. Patuloy ang paglilingkod. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ilang Kristiyano kapag pinagpala, dati-dati nung siya pumamiyama nakakilala, pinagwawalis yan. Nagpupunas yan. Talagang masaya yan na ginagamit minyal-manyan o spiritual. Grabe, parating siya kahabagan na mahal na Panginoon. Pero nung sila pinagpala, hindi mo na mautusan. Amen. Dati-dati kapag maski na grabing pangangaral, tanggap na tanggap nung sila'y una makakilala sa Diyos. Pero ngayon, saltikan mo ng konting salita na mahal na Panginoon, maski na hindi para sa Kanya, sasabihin niya, para sa akin yan. Pinatatamaan ako ni brother. Hisod-hisod na. Bakit? Dahil nakakalimutan niya na ang lahat ng merong kanya-kanya tinatangkilik, lahat ay galing sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang taong pinagpalang lubos, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, that is not a big deal. Magkaroon ka ng 20 kotse, it is not a big deal. Kapag nagkukwento ka, hindi yan ang ipinagmamalaki mo. Ang pinagmamalaki mo, ikaw ay pinagpalat kinahabagan ng mahal na Panginoon. Patuloy ka pa rin gigising, pupuri sa Diyos, patuloy mo pa rin gaganapin ang paglilingkod sa Kanya. Amen? Hindi magbabago ang iyong gagawing pagmamahal sa Diyos. Bakit? Sapagkat alam mo na kapag ikaw ay nagbago, tiyak, ikaw ay hindi magkakaroon ng magandang kinabukasan. Si Job, anong sinasabi niya? Bakit siya gumigising ng umaga? Dahil lang sabi niya, baka yung aking mga anak, sa grabe ng pagpapalang binigay sa amin, makalimutan nila ang Diyos. Amen. Amen. Kaya ako gigising. Baka yung mga anak ko, dahil sa grabe yung mapapapalay, talagang sila na talagang sumusobra na at maging maipag-itakwil nila ang ating mahal na Panginoon. At yan po mga minamalang katunayan na dapat kapag ang isang tao pinagpala daw the message ng ating mahal na Panginoon, huwag mong kalilimutan ng lahat na meron ka ay galing sa mahal na Panginoon. Amen. Sabi niyan, in His mind, in our mind, all He possess will are provided by God. Anytime, pwede yan bawiin. At magsabing amen. Ang ilan kapag pinagpala, tapos kapag binawi, masama ang loob. Amen. Amen. Nung sila mga minamahal, buting dito talagang hirap na hirap. Amen. Tapos pinagpalang lubos. Nung nawala na yung pagpapala niya, mga minamahal, sasabihin niya, akala ko ba, pangalan, sabi na niyo, kapag maglilingkod, pag tatapat ako ay pagpapalain ng lubos. Bakit? Nung dumating ka ba dito, dala mong madrigal na pera? Wala ka naman pera eh. Amen? Bakit ka ngayon naghahanap naman napakaraming pera? Isang sakong pera. Wala ka naman eh. Kaya ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo'y pinagpala, huwag mong kalilimutan kung anong meron ka bago mo nakilala ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag tayo mga minamahal ay gumagawa ng mga bagay na yan, kapag tayo lalo ka magpakainit, sabi ng Biblia, always bear in mind to thank God. Amen. Amen. Ang inaantok ngayon, ewan ko lang kung paano ka nagpapasalamat sa Diyos, kung bakit ka inaantok. Amen? Pero ang taong nagpapasalamat sa Diyos, maniwala ka, talagang atentong-atento yan. Bakit? Kung walang Diyos na nagbigay sa iyong kalakasan, wala ka dito ngayon, nandun ka sa higaan, nandun ka sa ospital. Kung walang Diyos na nag-iingat sa iyo, nandun ka sa prisuhan. Ikaw ay grabe kung di ka binago ng Diyos. Pero nandito ka, dapat mong pasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Para po natin ang ating mahal na Panginoon. At ito ang pinaka-the best. Pinaka na nga, the best pa. Amen? Ensure that God will not be offended, both intentional or unintentional. Dapat daw sa iyong buhay, siguraduhin mong, baka nagalit sa akin ng Diyos. Si Job, mga minaman, di naman niya alam kung anong ginawa ng kanyang mga anak. Pero sigurista siya. Kaya siya gumigising
Baka kasi yung anak ko, mga anak ko, nagkasala sila na inoffend nila ang mahal na Panginoon. Bakit? Kapag na-offend ang Diyos, sino magpapala sa'yo? Kapag iniwanan ka ng Diyos, saan ka lalapit? Sino magpapagaling na yung karamdaman? Sino magbabago sa buhay? Sino yung vice president ni Satanas? Dahil sa grabe lang yung patutuo, ang dami naligtas. Tapos biglang akala mo, kapag ikaw nagkamali, sa palagay mo, gagawin kang vice president. Hindi ka niya gagawin vice president. Lalo kang bububugin. Sabi niya, akin na yun, dahil sa patutuo mo, nagbago, sige ka, bugbugin kita. Kaya hindi magiging magandang buhay mo kapag nandun ka kay Satanas. Napakahirap ang maging buhay mo. Kaya ang gagawin mo, huwag ka dapat mawala sa piling ng... Klarado tayo mga minamahal. Maraming nawala dahil na-focus sila sa pagpapala. Amen. Dati-dati nung walang-wala, talagang anumang sabihin dito pinagkikinggan nila. Pero noong sila mga minamahal pinagpala na, iniwanan nila ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Meron na silang mas magaling na narinig sa radyo, TV, nabasa sa dyaryo kung anuman. Pero noon, hindi naman na makapagpagaling ng anumang galis yun. Amen. Hindi nga mabago-bago ang buhay mo, pero narinig mo pangaral ng mga pastor, ng kanyang mga mangaral. Nung sumunod ka, pinagpala ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Hindi po pwedeng i-replicate ang kung nasaan ang katotohanan. Ang katotohanan ay katotohanan. Amen. Amen. Hindi pwede sabihin na pareho naman yan, dala nila Biblia. Hindi pwede. Iisa lang ang katotohanan. At kapag yan, mga ginanap mo kalooban ng Panginoon, sabi niya, ibang aral na aming pinangaral sa inyo, matakwil lang sino mang gumagawa niyan. Dahil iisa lang ang katotohanan, at ang katotohanan ay ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Job, ang kabanatay 1, talatay 6 hanggang 10. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Job, Kapitulo 1, ang talata po ay 6 hanggang 10. Yes. Amen, praise the Lord. Isang araw nga ng ang mga anak ng Diyos ay nagsiparoon na magsiharap sa Panginoon na Satanas ay naparoon din na kasama nila. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, saan ka nang galing? Nang magkagayoy sumagot Satanas sa Panginoon at nagsabi, sa parot parito sa lupa at sa pagmanaog doon. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, iyo bang napansin ang aking lingkod na si Job? Sapagkat walang gaya niya sa lupa, nasakdal at matuwid na lalaki at natatakot sa Diyos at umihiwalay sa kasamaan. Nang magkagayoy sumagot Satanas sa Panginoon na nagsabi, natatakot ba ng walang kabuluhan si Job sa Diyos? Sa Diyos, hindi mo ba kinulong siya at ang kanyang sambahayan at ang lahat niyang tinatangkilik sa bawat dako? Iyong pinagpala ang gawa ng kanyang mga kamay at ang kanyang pag-aari ay dumami sa lupain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Alam na natin ito. Amen. Narinig na natin ito na talagang sabi, pinagmamalaki tayo ng Diyos kapag tayo mainit na Kristiyano. Lahat ng mainit na Kristiyano, sumigaw ng praise the Lord. Ipinagmamalaki tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? But the thing is, kapag tayo po mga minamahal ay naglilingkod sa Diyos, hindi po pwedeng tayo po mga minamahal, hindi na natin intindihin kung ano ang mga nangyayari sa ating buhay. May trials sa buhay ng tao. Lahat po na nakaranas ng mga pagsubok sa buhay, sumigaw ng praise the Lord. Totoo po yan. Amen. Pero ang tanong, bakit may trials? Maraming Kristiyano, mga minamahal, kapag tayo po may trials, ay talagang, kapag, di ba? Tayo po mga minamahal, nagtatanong, bakit ako pa? Mahal na Panginoon. Bakit ang anak ko pa? Kung sa ang anak mo namatay, or ano, bakit? Manahal ka ng dalangin, lihans ka ng lihans. Wala pa. Bakit? Ang dami-dami nating bakit, mga minamahal, sa mahal na Panginoon. Amen? We ask the Lord, lalo na kung wala man lang tayong nararamdaman na parang kasama natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil nalamig ka na eh. Nagko-question ka na eh. Kaya hindi mo talaga mararamdaman ang banal na presensya ng Diyos. Kaliwat kanan mo, nadadaraman niya ang banal na presensya. Ikaw, nakatunga ka lang. Bakit? Nalalamig na tayo sa Diyos. Amen? Amen? Totoo po yan, mga minamahal. We are a broken vessel. Amen? Tayo po mga minamahal.
At kapag yan mga minamahal, hindi natin na tama yung ating puso at isipan pagdating sa pagdikinig sa salita ng mahal na Panginoon, hindi natin mararamdaman ang banal na presensya. Be prepared when it's time to worship the Lord. Bago kang malis, ready dapat. Amen. Pagdating mo dito, dapat ready ka. Amen. Bakantihin mo yan. Lord, I am ready. Please dwell in my heart. At makikita mo ang mahal na Panginoon kikilos sa iyong buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Isang bagay ang dapat nating aralin dito, mga minamahal. Hindi lahat ng pagsubok sa buhay ng isang Kristiyano ay parusa ng Diyos. Amen? Amen? Totoo po yun, mga minamahal. Amen? Sometimes tayo po, mga minamahal, di ba? Grabe yan. Kung sa buhay ni Job, mga minamahal, talaga sabi ng mahal na Panginoon, he is a righteous man. Amen. Ngunit ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay sulad ni Job, mainit na naglilingkod, pero tingnan nyo, ubos ang kanyang kayamanan, ubos ang kanyang tupa, kamilyo, asno, baka. Palagay natin, mga minamahal, anong mangyayari dyan. Ubos ang kanyang mga anak na grabe, 7 plus 3. Talagang mababaliw ka talaga. Amen? Mauubos. Tapos, ang napakasakit pa, yung marinig mo na yung makita mo, mga minamahal, na yung karamdaman mo mula ulo hanggang sa talampakan. Amen? Bakit? Yung accuser, si Satanas, sasabihin niya, sabi mo nung kaya mainit yan sa'yo dahil pinagpala mo eh. Amen? Kaya sometimes tayo, we aim for more blessings. Search our desire. Kung bakit kailangan natin ng blessing. If we want blessing, we ask for blessing, and that is normal. God give it blessing. Amen? Pero siguraduhin mong handa ka sa pagtanggap ng blessing na yan. Dahil ang ilan, humingi ng blessing, maging sanhi para sila'y mawala sa paglilingkod sa Diyos. Amen? Pag walang trabaho, mahal na Panginoon, bigyan mo ko ng trabaho. Pag nagkatrabaho, sasabihin niya, mahal na Panginoon, di mo na ako mag-overnight, may trabaho ko. Busy kasi ako. Hindi na mag-overnight. Pagdating ng linggo, hindi na dadalo sa linggo. Mahal na Panginoon, importante, meron ako 10 bagit handog bibigay ko sa iyo kasi may transaction ako. Blessing ito. Maya-maya sa habang ginagawa, hindi na niya maramdaman ang banal presensya ng Diyos. Nalalamig na. Unti-unti malamig. Amen? Amen? At kapag nalamig ang isang Kristiyano, huwag mong sabihin, mga minamahal, na talagang hindi lulusot ang palaso ni Satanas. Di ba? Sabi ng awit, kapag ang isang taong mainit na Kristiyano, ang bawat palaso ni Satanas, kayang-kayang salagin ng kanyang mga anghel, hindi dadapol sa iyo. Kaliwat kanan, babagsak ang mga napapahamak, pero kailanman hindi lalapit sa iyo ang kapahamakan. Palaman mo natin ang ating malapay na! Pero, kapag nagsimula ka manlamig, kapatid, sasalagin mo lahat yan. Amen? Totoo po yun. At yan ang dahilan kung bakit lalo kang magku-question sa Diyos. Bakit nangyari ito? Nagtapat naman ako, mahal na Panginoon. Amen? Amen? Pero tingnan niyo, mga minamahal, ano bang nangyari? Nagbigay ka ba? Pero yung puso mo ba, same pa rin ba? Na ikaw si brother at sister nung ikaw ay nakakilala sa Diyos? You are listening but you do not understand kung ano ang nais iparating sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Ang pinakamasakit pa, yung kanyang mahal na sweetheart, supposed to be kanyang makakasama, naiwan na lang. Siya pang nagsasabi, itakwil mo ng Diyos! Pero nung pinagpala sila, sarap na sarap. Amen. Amen. Pero nung siya, wala na, putot balat na, puno ng karamdaman, ulo hanggang paa, sasabihin niya, takwil mo ng Diyos para mamatay ka na. Amen? Amen. Totoo po yun, mga minamahal. Normal na tao ito, mga ito. Hindi po natin masasabing they're special. They are like you and me. Na kapag dumarang tayo sa pagsubok, mga minamahal, nakakaisip tayo ng mga bagay na alam natin, akala namin yun ang dapat. Pero tandaan po natin, learn the message.
kapag tayo po'y tumatanggap ng mga pagsubok sa buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Anong ginawa ni Job, mga minamahal? Kindly, Job, ang kabanatay 1, talatay 21. Amen. Ganito po ang pagkasabi, at sinabi niya, hubad akong lumabas sa bahay bata ng aking ina, at hubad na babalik ako roon. Ang Panginoon ang nagbigay, at ang Panginoon ang nagalis. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Ano sinabi ko? Huwag mong kalilimutan kung sino ka before. Amen. Kapag ikaw, mga minamalay, na nasa pagsubok ngayon, is that worse than what you were before? Amen. Kung ako'y pinahiya ngayon, napahiya ako ngayon, mga minamahal, dahil ako'y talagang tinatad na grabing parudurugin ng pride ko. May masigit pa ba yan sa nangyari sa akin nung ako hindi pa naglilingkod sa Diyos? Noon, wala tayong silbi sa lipunan eh. Amen. Pamilya nga natin, tinatakwil na tayo at sinusuka tayo eh. Di ba? Kung ikaw ngayon, mga minamahal, ay nasunog ang bahay mo, ito na, nasunog ang bahay mo. Amen. Anong pagkakaiba niya nung tayo po'y wala pa sa mahal na Panginoon? Amen. Amen. Kaya, the cure for our worries, mga minamahal, kung tayo nasa pagsubok, balikan mo kung ano ka nung ikaw ay bago maglingkod sa Diyos. At kung paanong ginawa mo noon, gawin mo uli. At siguradong tatanggapin ka, tutulungan ka ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung ikaw ay may karamdaman ngayon, bumalik ang karamdaman pag nalamig ka. Bakit problema ka sa Diyos? Amen. Kasalanan ng Diyos yan. Amen. Di ba? It's your fault. It's our mistake. Amen. Pero tayo mga minamahal, sometimes, lalo tayo nawawala. Nilalayo natin ang ating feeling, ang ating puso sa mahal na Panginoon. Hindi dapat ganon, mga minamahal. Remember, sino tayo bago natin nakakilala ng Panginoon. At any addition to that, pagpapala yan galing sa Diyos. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay talagang dati may karamdaman ka, at ngayon may karamdaman ka, pero ngayon nakakatayo ka pa rin, dati hindi ka nakakatayo, pagpapala yan. Hindi ka dapat malupay-pay. Panginoon, pinagpala mo pa rin ako, nakakatayo pa rin ako. Amen? At dami natin dapat pagpasalamat sa Diyos. Amen? Kaya lang, nasyado tayong nagugumon doon sa mga pagpapala nating natanggap noon. Nakalimutan natin na lahat ito'y pwedeng bawiin. Para lang sabihin ni Satanas, pinagpala mo kasi, kaya mainit yan eh. Amen? Dapat ready rin tayo. Na kapag binawi yan, dapat praise the Lord pa rin. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Job, kabanatay 2, talatay 9 hanggang 10. Kindly. Dito po sa Job, Kapitulo 2, talatay 9 hanggang 10. Nang magkagayoy, sinabi ng kanyang asawa sa kanya, namamalagi ka pa ba sa iyong pagtatapat? Itakwil mo ang Diyos at mamatay ka. Ngunit sinabi niya sa kanya, ikaw ay nagsasalita na gaya ng pagsasalita ng hangal na babae. Ano? Tatanggap ba tayo ng mabuti sa kamay ng Diyos at hindi tayo tatanggap ng masama? Sa lahat ng ito ay hindi nagkasala si Job ng kanyang mga labi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Sa totoong anak ng Diyos na pinagpala daw, mga minamahal, ang pagpapala ay hindi lang doon sa mga magagandang bagay. Even yung mga masamang bagay na nangyayari sa iyo, dapat na rin ipagpasalamat dahil may mensahe ang Diyos kaya nangyayari yan sa iyo. Amen? Brother, grabe ka naman. Ito ang masakit ka ang loob ko. Lumuluha nga ako ngayon. Tapos sasabihin mo, pagpapala pa rin ito. Amen. Sinong naniniwala na maging ang pagsubok ay pagpapala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon? Totoo po yun. Mga minamahal, unang-una sinabi ng Biblia, Romans 8:28. Sabi diyan, and we know that all things work, all things. Amen. Amen. Maging nung ikaw ay talagang napagbintangan, pinag-isipan ka ng masama, all things, kasama sa all things na yan.
nung ikaw ay madidisgrasya, talagang napilay ka, o anumang meron ka sa oras at natanggap mo, is this still part of the all things? Amen? Na-stroke ka, ikaw ay talagang nawala na yung mga dati mong mga kaibigan, pinagtaon, all things pa rin yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. All things work together for good to them that love God and those who are called according to His purpose. Lahat yan ang nangyayari sa iyo. Kung ano mang itinatanong mo ngayon sa mahal na Panginoon, akala mo, pinabayaan ka na ng Diyos, that is still part of the all things na sinasabi ng Biblia. If they work together, may gustong planong ihanda ka ng Diyos. Ang ilan, mga minamahal, sometimes grabe, binababa masyado yung ating pride. Yung pala gagawing manggagawa ng mahal na Panginoon. Amen? Ang ilan, mga minamahal, sometimes sa karan natin, puno-puno ng karamdaman, sabi ng ating mga mahal kapag nagpatuto, dati-rati, ako yung nabagsakan, naputol dito, hindi ako maka-trumpet. Amen? Pero yung pala mga minamahal sa kanyang panampalataya, ginamit ng mahal na Panginoon para maging instrumentalist, musician. Amen? Ibig sabihin, all things. So, hanapin mo ang mensahe ng Diyos sa nangyayari sa iyo, kapatid. At hindi niya sinabing lumayo ka diyan, kundi search in every storm, what does this mean to me, Lord? Bakit nangyari sa akin ang buhay na ito? Bakit ako napahiya ngayon? Bakit ako nasaktan? Bakit ako umiyak? Lord, what is your message? Why is this happening to me? I want to listen. And then, doon mo makikita, pagpapalain kang lubos ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi diyan, think and believe that God is always in control, full control of the situation. Kung ikaw ay anak ng Diyos, pababayaan ka bang mapahamak ng iyong tatay? Oh, mga tatay. Amen. Nanay. Kung kayo'y may anak, pababayaan niyo bang mapahamak ang iyong anak? Kung tayo ng tao, mga minamahal, na makasalanan, ganun natin kinikare ang ating mga anak, lalo na yung ating tatay sa langit. Ayaw na tayo mapahamak. Amen? Eh kung ayaw niya akong mapahamak, bakit ganitong nangyari sa akin? Bakit ako na umiyak ngayon? Tatay, nanay, kapag alam mo mapapahamak ang anak mo, dahil siya ay matigas ang ulo, hindi mo papapaluin? Kapag pinalo mo, anong nangyari? Umiiyak ang bata. Pero at the end of the day, mga minamahal, kapag natutunan niya yon, maliligtas siya sa siguradong kapahamakan. Bakit? Dahil mahal mo ang anak mo. Hindi mo siya pinabayaan. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ganon din tayo, mga minamahal. Kailangan natin minsan mapahiya. Kinakailangan natin minsan lumuha. Kinakailangan natin minsan makadama ng takot. Bakit? Sometimes sumusobra na tayo eh. Porkit tayo mga prinsipe. We live like a mga princess. But we forget na sometimes we have to do the will of the Father. Kailangan natin ganapin ang kalooban ng ating Ama sa langit. Amen? Amen? All we thought, lahat ng gusto natin gawin yun na yun. Pero tandaan mo, kapatid, hindi tayo namumuhay para sa ating sarili. Namumuhay tayo para sa ating mahal na Panginoon. We live because we worship the Lord. What to worship? Ito, Acts 1:18 na yan, mga minawala. Sometimes, pag tayo po'y pinapapunta, sabi niya, when the spirits come upon you, ating masahin lang talatang yan, mga minamahal. Acts 1:8. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Aklat ng Gawa 1:8. Aklat po ng mga Gawa, Kamaratay 1, talatay 8. Datapwat tatanggapin ninyo ang kapangyarihan pagdating sa inyo ng Espiritu Santo. At kayo magiging mga saksi ko sa Jerusalem at sa buong Judea at Samaria at hanggang sa kahuli-hulihang hangganan ng lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Bakit ayaw noong mga Kristiyanong pumunta at sila'y maging witness na mahal na Panginoon? Eh kasi kapag kaharap ko na yung hindi ko na alam ang mga bersikulo eh. Amen? Tandaan niyo, mga minamahal, sabi niyan, and ye shall be my witnesses.
Hindi niya sinabing, you shall be my lawyers. Ang sabi niya, you shall be my witnesses. Ang witnesses, hindi mo kailangan to return whatever na sabihin nila. Ang nandun ka, sabihin mo kung anong nangyari sa buhay mo at kung ano ang nakita mo at nabalitaan mong nangyari sa ginawang kapangyarihan na mahal na Panginoon. Kapag bibigyan ka ng anumang mga pagdidebate, that is not your concern because you are not a lawyer. Ikaw ay tinawag Diyos bilang taga-witness ng nangyari sa iyong buhay na pakinggan mong patotoo. Pumunta ka doon, makinig man sila o hindi, it's theirs. Kung paano yung maligtas, hindi yan sa iyo. Yan ay gawain na ng mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. So kapag ikaw ay umupo sa tricycle, ikaw ay naglalakad, may nakasabay ka, bibili ka ng anumang bibili mo sa tindahan, you witness the goodness of God in your life. Amen? Amen. Yan po dapat ang ginagawa ng marami mga minamahal. At yan mga minamahal, kung titingnan yan mga minamahal, sabi diyan, kapag ginagawa natin, doon tayo lubos na pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Amen? Here comes the other issue. Di ba kapag mayroon tayong mga nanghihina, mga kapatid, anong ginagawa ng ilan? Pumunta tayo, supposed to be, we comfort. Brad, talagang ganyan talaga yan. Ginaganon-ganon natin mga minamahal. Ating basahin muna mga malapit na pinatapos. Hope, Kabanata 2, talatay 11 hanggang 13. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Hope, Kapitulo 2, ang talata po ay 11 hanggang 13. Ganito po sabi, nang mabalitaan nga ng tatlong kaibigan ni Job ang lahat ng kasamaang ito na sumapit sa kanya, sila naparoon sa ang bawat isa na mula sa kani-kaniyang sariling puok. Si Eliphaz na Temanita at si Bildad na Suhita at si Sofar na Namatita. At sila'y nangagkaisang loob na magsiparoon upang makidamay sa kanya at aliwin siya. At nang kanilang itinanaw ang kanilang mga mata mula sa malayo at hindi siya makilala, kanilang inilakas ang kanilang ang kanilang tinig at nagsiiyak at hinapak ang bawat isa sa kanilang ang kani-kaniyang balabal at nagbuhos ng alabok sa kanilang mga ulo sa dakong langit. Sa gayoy, nangakiumpok sila sa kanya sa ibabaw ng lupa. Amen. At 7 araw at 7 gabi at walang nagsasalita sa kanya sapagkat kanilang nakita ang kaniyang paghihirap ay totoong malaki. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ito po mga minamahal ay napakainam na dapat alalahanin ng lahat. Kapag tayo po yung may mga kapatid na talagang under chastisement o talagang grabing pinaalalahanan ng mahal na Panginoon, ay sometimes, well, nandun talaga yung, sabi nga, parati natin sa aming una, hindi lahat yan para sa bad. Unless, alam mo na ikaw ay gumawa ng kasalanan talaga, syempre. Amen? Pero there are times, mga minamahal na talaga, pagpunta mo doon, ang may kaibigan yung tatlo, si Eliphaz, Bildad, saka si Sofar. Sila nandun. Ang kanilang pagpunta doon ay authentic. Talagang they really love, hope, and nakikisa talaga sila. Sabi nga, for 7 days, umupo sila, kasama nag-fasting. Dahil sa grabing pagkikidalamhati nila sa nangyari. Doon daw, sometimes, may mga Kristiyanong hindi totoo yung pagiging authentic na sila po mga minamahal ay nakikidalamhati. Nagiging dahilan kung imbis na lalong gumaan ang pakiramdam, lalong bumibigat. Amen? Amen? Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya dapat daw mga minamahal mag-ingat ang lahat. Amen? May mga iba, mga Kristiyano makidalamhati, pero nakikichismis lang naman. Nakikimarites. Amen? Ang ilang mga Kristiyano kapag tapos pagkatapos malaman ko ng problema, pagdating dito, ay yan kasi. Naging newscaster ka na. Hindi dapat ganoon mga minamahal. Amen?
Hindi tayo dapat mag-add doon sa sambahan ng loob o sakit na nararamdaman ng ating pong mga minamahal na mga kapatid na talagang pinapaalalahanan ng mahal na Panginoon. We are there. Sometimes, even just a moment o hindi tayo magsalita, better pa kaysa magsalita ka ng lalo pang makakasakit sa Kanya. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang tawag dito mga minamahal ni Job, sila po mga minamahal ay mga, kaya ating basahin Job 42 verse 7. Kindly. Last 3 verses. Ganito po ang pagkasabi, at nangyari na pagkatapos na masalita ng Panginoon ang mga salitang ito kay Job, sinabi ng Panginoon kay Eliphaz na Timanita, ang aking puot ay nag-aalab laban sa iyo at laban sa iyong dalawang kaibigan, sapagkat hindi kayo nagagsalita tungkol sa akin ng bagay na matuwid na gaya ng ginagawa ng aking lingkod na si Job. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Sometimes napapahamak tayo tuloy. Amen? Amen. Kaya sabi ng ating mga minamahal na manggagawa, pagpupunta doon, hindi kayo basta-basta pupunta, hindi kayo nakakasama sa pagpuri dito. Hindi tayo nagpuri, punta tayo, kala no, sino tayong warrior. Amen? Punta tayo dito, talaga mapakainin ka bago ka pupunta doon. Sometimes baka ikaw mismo ang problema, magdagdag ka pa, tumalon pa sa iyo espiritu ng karumal-dumal na yon. Amen? Mag-iingat ang mga anak ng Diyos. Dapat daw mga minamahal, sabi niya, yung mga tatlo, kasala kayo. Dahil hindi ninyo pinakilala ang kabutihan ng Diyos. Sabi nila parati mga minamahal, kay Job, walang kasalanan, walang parusa na paralanan na hindi ka nagkasala. Imposible hindi wala kang kasalanan. Ginaganon na nila si Job, mga minamahal. Kasi according to their theologies, ang kasalanan dahilan para din ng mga palo-palo na yan. Pero sinasabi ko sa inyo, hindi lahat ng mga palo ay dahil ikaw ay may kasalanan, kundi patunayan ng Diyos ang kanyang kapangyarihan. Patunayan ng Diyos, makilala ng lahat na ikaw na anak ng Diyos. Ipinagmamalaki ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga gumaganap ng mga bagay na yan, hindi natin dapat ihiwalay yung nais makita ng Diyos sa ating buhay. Hindi ka dapat gumaganap ng mga bagay na akala natin ito pala akala tama. Let's search our heart. Tingnan natin mga minamahal. We fail to listen and get God's message when people panic in front of life challenges. Kapag may problema, saan tayo pumupunta? We do our sarili natin. Amen. Sinasarili natin. Kapag hindi natin, saan tayo pupunta sa Diyos? Ginagawa natin taken for granted ang mahal na Panginoon. Ang sabi ng mahal na Panginoon, kay na kailangan daw, bago pa lang dumating sa isang bagay, from time to time, bago lumubog ang araw, bago gumising, magpasalamat ka dahil baka ikaw ay nagkamali at nasaktan mo ang mahal na Panginoon. Amen? Amen. So kung ano ng mga bagay na mayroon tayo ngayon, mga minamahal, kapag blessing, may mensahe ang Diyos. Kapag trials, may mensahe ang ating mahal na Panginoon. Huwag tayong basta-basta bumibigay. Huwag tayong basta-basta paapektuhan. Pagtiwalaan natin ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dati ako ay parabang nag-isa, kahit mayroon pang mga kasama, kay layo naman ang daming nila, kay taga hanggang kailan ba hihintayin sa aking puso, sana ay dumating ang pagmamahal niyang natulad sa akin.
ang tanging nagmahal sa akin. Hallelujah. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba. Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat na kilala kita. Isa rin po, mami naman. Hallelujah, hallelujah. Dati ako ay para bang nag-isa, kahit mayroon pang mga kasama, kay layo naman damdamin nila, kay hanggang kailan, hallelujah, hihintayin sa aking puso na ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh, Jesus, ikaw lang ang bigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba. Jesus, ngayon nga nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat na kilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba. Jesus, ngayon nga nalalaman ko na. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Mami na mahal, God's word have been spoken. Narinig na natin ang salita ng Diyos. Ang tanong, naintindihan ba natin ang mensahe ng mahal na Panginoon? Because listening ay kaiba ang understanding. Kung sa oras ito, mga minamahal, may mga bagay na naging sanhi, tayo malayo sa mahal na Panginoon. At pinagbigyan mo, dinigyan mo na ito ng dahilan upang ikaw ay lumayo sa Diyos. You're listening but you do not understand the Word of God. Hindi mo na intindihan ang plano ng Diyos sa iyong buhay. Ang nais na mahal na Panginoon, trust Him. Magtiwala tayo sa Kanya na sa bawat nangyayari sa ating buhay, God is in control. Masakit man yan, dahilan lumuwa kagabi, araw. Pero sabi niyan, huwag mong
kalilimutan, God is in control. Sa oras na ito, mga minamahal, dumalangin tayo sa mahal na Panginoon. Ask for His presence. Dahil natin dumalangin, dakilang Diyos sa mga banal, sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bigyan mo kami ng sapat na karunungan upang aming maintindihan lahat ng iyong mga pangungusap sa aming buhay. Kadalasan, naririnig lang namin ito, pero hindi namin naiintindihan ang gusto mong gawin namin sa buhay. Tulungan mo kami, malapay no, para di mapagpagumbaba. Magtiwala sa iyo na lahat ng bagay na nangyayari sa amin ay ayon sa programa mo upang kami tuluyan mong magamit sa iyong banal na gawain at ang aming mga kababayan. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon, maging karapat-dapat. Iayos mo ang aming buhay, aming puso at isipan. Ganapin ang iyong banal na kalooban. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa ating mga karamdaman, mga minamahal. Kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Huwag tayong matakot. Totoo ang salita ng Diyos. Kung tayo po may mahal sa buhay nating ilapit sa malapit, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan na pinakamalapit sa salita. Kapag aming maramdam sa Santong Espiritu, kung may magkapanginapalaya sila at nagawa ng kaaway. Sa oras na ito sa pandalangin na aming ginagamit ng maraming sa Will Estrada Almeida, ay pumaminaman naman magagaw. Sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, ubo, sipon, high blood, stroke, gawa ng kawaya kami ito sa in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Mga palalapay, mga paningagabang sa iglesia, cast out, cast out, cast out, cast out, cast out in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen and amen, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon, amen. Praise the Lord. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro, amen. Ating angkinin na yung ating pong mga pinalangin ating natanggap na, amen. Amen. Lahat pong word ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mga 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen and amen. Praise the Lord. Yan po natapos ang ating pong pag-aaral ng Diyos. To God be the glory. At tayo danda ko na po sa ating pong mga announcement na ito ating pong beloved picture. And Brother Bugunye para po sa ating amen. Praise the Lord. Meron ba tayong mga minamahal na mga bisita ngayon? Praise the Lord. Sa ating mga beloved viewers, amen, praise the Lord. Meron po tayong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una, tinatawag natin yung pananampalataya. Kinakailangan mananampalataya ka sa isang Diyos at walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon. At ang pangalawa, mga minamahal na yung pagsisisi. Kinakailangan magsisi. Upang nasagan ng mga minamahal dahil tayo nagkasala. At kung magkasisi na hindi sa tao kundi sa mahal na Panginoon. Buhay ang Diyos. Narinig niya mga minamahal bawat panalangin natin ginagawa. At ang pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mamaya, kung meron po tayo mga minamahal na gusto magpabautismo, meron po tayong mga bathrobe available, hindi tayo mababasa. Tumakapag yung bautismo at check kayo lubos sa pagpapalahin natin malapit. Pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Paano nakikita nyo nanginginig, umiiyak, hindi yan umiiyak sa kalungkutan. Pag-iyak yan ng pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa oras na ito, mga minamahal, saan man kayo naroroon, ating mga minamahal kapatid, mga minamahal bisita, newcomer, ay tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Taas niyo yung mga kamay, pikitan niyo mga mata. Lahat ng aking sabihin niyo, mga minamahal, sumunod kayo. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Patawarin mo ko, tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, sa ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lang po dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan pinagkamamalas na ito yung mga anak tumanggap. Saan man sila naroon,
Ano man dahilan ka ng paglapit sa iyo. Tugunin mo sa may kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo, Panginoon. Walang distansya makahadlang sa iyong pagpapala sa iyo, mga anak malapit. Sa oras ito, pandalangin na aming ginagamit ng sa Estrada Almeida. Patawarin sila sa kanilang mga pagkasala. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat kanyang pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. Sa punang kanyang mamahal sa buhay. Nawa, hindi una tulito ng paglilingkod. Simula pa lamang naot at makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. God bless you, mga kapatid. Narito na ating malapit ng preacher para po sa ating po announcement. Amen. Praise the Lord. God bless you, Brother Joe. Sir, beloved Lord. Palakpakan muna natin ang ating malapagin ng minamahal. Importante lang po itong ang sabihin na next week po, dahil sa linggo ay tutulak na po tayo doon sa Marikina. 15 po, 51st church anniversary. So, mag-adjust.